18 years ko nang ginagawa tong negosyo natin pero hanggang ngayon kinakabahan pa rin ako. <laughs> Hindi ko naiintindihan kung bakit yung feelings na to ay salamat ko. <laughs> Mana-mana lang yan. <laughs> Ayun. Uh, ayan. Apply. Thank you, thank you, thank you and great morning sa sa'yo. Ayan. Okay. So... Shout out po sa lahat ng nakatune in. Wow, 440 po tayo. Ibig sabihin, eh, napakaraming gusto talagang matuto. Ayan. Uh, tama yan, yung, yung pagkauhaw sa kaalaman ay isang magandang senyales na seryoso tayong lahat sa negosyo. Ayan. So, great morning sa, sa lahat. Uh, ano man ang posisyon mo ngayong oras na to. May nakikita ako na may mga nakaupo ng mga maganda, maayos. Nakatitig talaga sa, sa camera. Meron din namang uh, nakahiga, ayan, nakataas pa ang dalawang braso. Meron namang uh, nagluluto ata habang nakikinig, okay lang din yan. Basta importante ay uh, nakikinig. Ayan, meron din namang kumakain at maraming nakahide. sa sarado ang video at ayaw makita ang kanilang mga ginagawa. Hello, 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 great morning sa inyong lahat, ayan. So, bago ko magsimula ay uh, nais ko munang, ano tayo, warm up tayo ng konti. Ayan. Hindi ko man kayo naririnig or nakikita lahat, pero sana, walang KJ. Okay lang po ba? Thumbs up nga po. Thumbs up na lang. Ayun. Si Sir Rolando, aga-aga mag-tune in yan eh. Hi Sir Rolando. <laughs> Ang aga-aga ni Sir naka-tune in kanina. Alas 9 pa lang, Ay, alas 8 pa lang. Naka-ready na talaga siya. Naghahanap siya ng tamang posisyon sa, ba sa bahay niya kung saan yung magandang angulo. Hello, Sir Rolando. Ayan, syempre si Mami. Isa rin yan si Mami Rosa. ka kauna-unahang naka-tune in talaga. Ay, Mami Rose, Daddy. Ayan, anyway. So, nag-enjoy ba kayo nung anniversary natin ng July 8? Lahat ba nag-tune in? Yeah? Hello? Okay, sige, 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 sige. Warm up muna tayo. Icebreaker muna tayo ng konti. Um, Sige. Concentrate. Okay. Sabay kayo sa akin, ha? Sunod kayo. Sunod kayo sa sasabihin ko. Walang KJ, ha? Yung hindi susunod, hindi yayaman. May sumpa. Okay? Okay. Lahat, sunod kayo. Sunod kayo. Um, sabihin mo, Espiritu ng uh, kasiglahan. Yan. Sabihin mo, Espiritu ng kasiglahan, sapian mo ako. Sige nga, sabihin nyo nga po. Ay, hindi bumubuka yung bibig ng iba. dead ma. O, ba't kayo natawa? O, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Espiritu ng kasipagan. Sapian mo ako. O, dali na. Buka bibig. Ayan, nakikita ko. Ang tatamis ng mga ngiti. O, yung mga hindi bumuka bibig, wala na. Hindi na, hindi na. Hindi na mababago buhay. <laughs> hindi, biro lang po. Okay, pangala lang yan. Uh, warm up. Okay? So ayan, may nasapian na ba? May nasapian na ng, ng kasiglahan at saka kasipagan? Yun. Yung iba talaga nakahiga pa rin. Oo. Anyway, mag-share lang po ako na screen saglit. Saglit lang po. Aha. Dali ayaw? Wait, wait lang po ha. No, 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 no. It's ano na eh. Wait ka lang. Saglit lang po ha. Saglit lang. Espiritu ng kasiglaan. Power. Yes! Espiritu okay ng kasiglahan! <laughs> Dapuan mo kami, sapian mo kami. Sapian mo ako. Ayan, ayan, ayan. Ang Ay limpak-limpak. <laughs> yung hindi na sapian, matindi ang negative ayan. energy nito sa katawan. <laughs> okay. I feel good. Sige nga po, sabayan niyo ulit ako. Dahil nasa pian ka na ng espiritu ng uh, kasiglahan at kasipagan, sabayan niyo po ako. Ayan, ito ang ating isa sa mga kultura ng champion. Ito yung hindi talaga mawawala sa mga training activities natin. Sabayan niyo po ako, please! Galaw, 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 galaw. I feel good. Ay, kumakaway lang. Hindi ho, ibubukan niyo po yung bibig niyo. Ibubukan niyo yung bibig niyo. Hindi po kayo kakaway. I feel good. I feel great. I'm the best. I'm number one. Yan. O oh, isa pa, isa pa, meron talagang medyo matigas ng konti yung ulo. Hindi yata nasapian ng uh, espirito ng uh, uh, kasiglahan. Okay, again. Last na, last na. I feel good. I feel great. I'm the best. I'm number one. Yan. Palakpakan yung mga sarili niya dyan sa inyong mga kinalalagyan ngayon. Salamat sa mga masisipag na nasapi ng kasipagan at kasiglahan. Ayan, talagang sumusunod sa aking mga sinasabi. Okay, once again, great morning po sa lahat. My name is, ay, oh, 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 <laughs> saglit lang. Pasensya na, apply, saglit lang. Apply, saglit, saglit. Saglit lang na-apply na nasobrahan niyata ako nakasiglahan. kasiglahan. Ako? Naririnig na po ako. Wala akong nakikita. Naririnig na po ako, Miss Lenima. Na na naririnig po ako. Okay, okay. Thank you, thank you. Okay, ayan. Uh, Shirley D. Guzman Vergara po, ang akin pong uh, pangalan para sa mga first time akong nakita o napanood ngayon o napapanood. Ayan. Ako po ay nag-start ng First Vita Plus uh, since 2005. Okay. Uh, official speaker din po ako ng company since 2008. Ayan. Consistent award din po simula noong 2006. Uh, two times top one as network builder. Hall of Fame awardee ng 2010. And icon ng First Vita Plus in 2013. Circle of Excellence Award, second place. Sabi nga ni Apleng kanina, pangalawa sa uh, out of 3 million dealers ng buong First Vita Plus family. Ako po ay uh, uh, nakaka-proud lang pangalawa po sa network builder sa loob ng labing limang taon ng kumpanya sa First Vita Plus. Nakareceive rin po ako ng Legacy Award ng 2017. Outstanding Service Award in 2018 as official speaker ng company. Platinum Awardee in 2019, and KOC or Knights of the Champion Founder, and I am proud entrepreneur of First Vita Plus. Ayan. Grabe. Pangalan pa lang. Ang haba na ano. Bago po ako napunta sa First Vita Plus, ako po ay uh, nagtrabaho dati sa isang fast food chain as crew. Actually, uh, all around. All around ako dyan. Uh, ayan, ayan po ako, yung may circle ang face Ayan, parang mas maganda ako ngayon Oo, anyway <laughs> Oo, ayan, walang ko kontra So ako po, uh, uh, habang nag-aaral po ako ng college, sorry nervous talaga ako, kinakabahan ako 18 years ko na ginagawa ito hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako uh, Habang nag-aaral ako ng college, ako po ay nag-part-time dyan as crew At saka... Um, Uh, para po may pandagdag din sa sa panggastos although ang sweldo ko lang naman po diyan ay 28 pesos per hour. So mga 4 to 5 hours po ang ginugugol ko diyan sa dati akong uh, trabaho na 'yan. So para sa akin malaking tulong na po 'yon yung kumita mahigit isang daan sa isang araw. Ayan, part-time part-time. After ko mag-graduate ng college, nag ako diyan sa pagiging crew. Naghanap ako ng panibagong trabaho. Natanggap naman ako sa isang multinational company. Yung company na napasukan ko ay distributor ng lahat ng brand ng cellphone. Noong mga panahon namin, like Nokia, Motorola, Samsung, Alcatel, yon. So, dito ko nakilala yung angel ng buhay ko. Ang sweldo ko lang po dyan ay tumataginting na 8,000 kada buwan. At maraming kinakaltas dyan. Alam nyo yan, sa mga naging empleyado, may kilalang empleyado, alam ko po na alam nyo na hindi neto na naiuwi yan. Marami pong ibinabawas dyan, okay? So, sa liit po ng sweldo, malaki yung pangangailangan sa buhay. Siyempre, gumagasos tayo sa pagkain, pambayad ng kuryente, ng tinitiran, uh, tubig, uh, iba pa yung pangangailangan natin personal. So, hindi po sumasapat yung sweldo. Ang nangyari, ako po ay natutong mangutang. Yun. Natuto po akong gumamit ng credit Card. Ayan. Ang credit card ko po nung panahon na yon ay uh, umabot ng labing dalawa. Sa kasamaang palad eh dahil nga sa kagipitan eh nagagasos po. Ayan. Kaya naman ang utang ko hindi masyadong nababayaran buwan-buwan. Minsan minimum lang, minsan pumapalya pa. Lumobo ng lumobo ang utang ko sa tatlong daang libo hindi yan yung original na utang, hindi yan yung talagang principal na utang. Lumaki lang ng ganyan, kakapatong po ng interest. Ayan. Kahit naman sa mga kapitbahay kay mga utang o sa mga bumbay, ba diba, may mga may mga tubo-tubo uh, din. So, ganun din dito. Lalo na dito sa bangko. Halos monthly nakaka-receive ako ng mga demand letter na galing po sa mga abogado na uh, naniningil. So, yun yung mga, mga panahon na talaga namang nakaka-stress dahil ang hirap humatulog sa gabi ng maraming utang. Sa totoo lang. So, sino may mga utang dyan? O sige, taas na lang kilay. <laughs> Ayan, marami nagtaas ng kilay. May mga utang din sila. Okay, so, hindi madali. Pero isa to sa mga naging dahilan kung bakit ako napunta sa First Vita Plus. Ayan. Isa nga rin sa talagang blessing sa buhay ko ay yung angel na dumating sa buhay ko Ayan, si Miss Nancy Bondok, ang angel ko dito sa First Vita Plus. Ayan, tingnan nyo naman. Uh, mukhang ang angel talaga. Ayan. Si Ma'am Nancy, nakilala ko siya doon sa, the, sa cellphone na business na pinagtatrabahuhan ko. Ayan, pero nabanggit niya nga kanina kung saan sa ang produkto na rin kami uh, napunta ko ano ano produkto na rin ng aming na-i-alok. Totoo yun, yung mga diaper, yung mga radyo-radyo. Nako, talaga naman kung saan saan din po ako sinasama ni Ma'am Nancy na business. Pero the best talaga dito sa First Vita right Plus dahil walang mga nangyari doon sa ibang uh, produkto na ibinebenta namin. Okay? So si Miss Nancy po ay uh, sub-dealer ng company na pinagtatrabahuhan ko. Naging close kami dahil ako nag-handle ang mga account niya. Naging magkaibigan hanggang sa eto na nga naging magka-partner sa business. Ayan. So, thank you, Upline. Buti na lang at kinulit mo ako Buti na lang at pinagtiyagaan mo ako. Buti na lang at hindi mo ko tinigilan. Ayan. Kaya ko ano meron ako ay malaki ang parte ang buhay mo sa buhay ko talaga. Thank you, Upline. And syempre, kung angel ko si Miss Nancy, tayo namang lahat. Ang angel natin ay walang iba ang ating power couple. Ang ating namagiting na chairman, Mr. Socrates Tumpalan. Ayan, at ang ating napakaganda, napakasexy, matalino, mayaman na sa kanya na lahat ng uh, uh katangian na hinahangad or itinata uh, inaasam ng kahit sino Ma'am Doyita Kakan tak pala na yan ang ating Diyosa ng First Dynamite Plus So sila yung power couple na very supportive sa ating lahat na talaga namang tuloy-tuloy na nag-iisip kung paano tayo matutulungan ng uh, tayong lahat ng mga dealer ng First Vita Plus kung paano tayo matutulungan pa like yung huling nating na event may bago na naman silang mga pasabog yung ating mga bagong produkto na nilaunch, launch yung ating talagang mga promo na, Diyos ko, simula ngayong July, magpapamigay ng kotse buwan-buwan. Grabe, saan ka nakarinig ng ganitong kumpanya buwan-buwan mamimigay ng brand new car? Sa so first Dvita Plus lang yan, okay? So ako po ay uh, una nag-part-time, part-time lang din dito as in konting oras lang yun na ibibigay dahil nga nung nasa trabaho ako, So, konti lang din yung kinikita. Kumbaga, konti lang naman din kasi yung naibibigay mo na oras. So, kauna-unahan din na tanggap ko dito. Maliit lang din, kagaya ng marami dito. Nakatanggap ko ng 500 pesos. Okay? Then, nag-part time ako ng anim na buwan. During those times, ay nag-average ako ng kita, 5,000 isang linggo or 20,000 isang buwan. Nung nakakatanggap na ako ng gano'n 5,000 weekly, ay hindi na ako nagdalawang isip na mag-resign. Iniwanan ko kasi 8,000 lang naman yung sweldo ko doon monthly. So dito, 20,000 part-time, hindi na pinag-iisipan yun. Okay, so nag-full-time ako after 6 months, nag-resign ako. Sinabihan ko yung boss ko ng, Boss, you're fired! Naku, grabe, ang sarap yung nakatakas ka doon sa anim na taon ko na pinagtatrabahuhan na halos pang-survive lang din na umiikot lang din talaga doon actually negative nga eh hindi hindi nga nakaka-survive dahil nagnegative na ako ng uh, 300,000. So anyway, shortcut ko na lang after six months uh, nag-full time. Syempre kapag marami kang oras, when you say full time, yung karamihan ng oras mo ibibigay mo dito. Marami kasi sa atin sinabi na full time na nga sila, nag-resign na sila. Pero konting oras pa lang din ang ibinibigay. Tanghali na gumising, tapos uh, afternoon na nagpo-prospect, so walang plano bago mag-resign. Kaya kung ano na lang yung, uh, kung makabenta, okay lang. Kung hindi, okay lang din. Kaya minsan, marami nagsisisi. Bakit ba ako nag-resign? Wala naman palang nangyari. Kasi nga, mali or kulang sa pagpaplano. Kaya nag-e-end yung iba ng uh, ganun, ng hindi magandang resulta. Okay? So, when you say full-time, lahat ng oras na binibigay mo dati nung nagtatrabaho ka, ibibigay mo dito. In fact, dapat nga double time pa. Kasi hawak mo na yung oras mo, wala ka nang na boss, ikaw na yung boss ng sarili mo dito sa First Vita Plus. So, ganun yung ginawa ko. Uh, nag ibinigay lahat ng oras. In fact, nas doble pa Kasi so binibigay ibinibigay ko ng effort sa dati kong pinagtatrabahuhan. Kaya naman, kumita ng kumita. Lumaki. Yung 5,000 weekly, lumaki ng lumaki. Okay. Uh, dahil lumaki ang income, yon nabili unti-unti yung mga pangarap. Ang una muna po bago ko na yan, nilinis ko muna yung mga utang ko sa credit card para masarap matulog sa gabi. Napakahirap po kasi matulog ng uh, ang dami mong iniisip na bayarin sa so, totoo lang. Sobrang uh, nakakastress po yung mga mga panahon na yon. Yun yung pinaka kalbaryo ng buhay ni Charlita. So, eto na, nung nalinis na yung utang, ayan, eto talaga yung unang dream car ko. Nabili ko yung aking Honda CR-V. Ayan, uh, Mitsubishi Pajero. Ayan, yung aking FJ Cruiser. Ayan, mas malaki. Yung aming uh, bus, pangdagdag negosyo. Kesa nakatenga ang pera sa banko, at least kumikita rin po ng karagdagan. Oo, syempre dahil kumikita ka na ng maganda, nakakaipon na rin, nakakapag-save-save na rin. Kaya lang sa banko, kung iisipin mo, ang liit lang ng tubo at yung tubo mo may interest pa. So talagang halos wala lang din, parang uh, pinapatago mo lang talaga sa kanila yung pera mo, hindi kumikita. So uh, naisip ko na pakitain din yung kinikita ko dito sa negosyo, kaya naman nagdagdag po kami, nag-franchise ako nang uh, tourist bus. Ayan, wala pong linya 'yan. Anywhere in the Philippines pwede pong bumiyahe 'yan. Okay? And of course, 'yung aking semi uh, sports car na Mazda 3 na limited edition. And then 'yung aking pamalengke, 'yung aking Nissan Juke. O ayan. Oo. Sa iba po sa mga first time akong narinig, hindi po ako nagyayabang. Nang iingit lang po. Oo, bakit ko sinabing pamalengke? Eh, sige po, balikan lang natin ng konti. Ano, o ay sports car, alam nga naman ipamalengke natin yan. O de lalo na po ito, hindi naman po pwedeng iparkin sa palengke. O ang lalaki po ng mga auto ko, kaya sabi ko sa husband ko, bili tayo ng medyo maliit na pwede at kasya sa talipa pa pag mamamalengke tayo. O ba diba? Kaya ayan po ang aming cute na pamalengke, yung aming Nissan Juke. Ayan. And narigalohan ko na rin po yung nanay ko ng isang malawak na property sa Bulacan. May kasama po yan na lumang bahay. Actually, dalawang property na yan. Yung una, 800 square meters na may lumang bahay. Kung gaano katanda yung nakatira doon sa bahay, gaano na rin po katanda yung bahay. Kaya lumang-luma na po talaga. And then yung katabi po namin, ibinenta na rin sa amin sa 5,500 square meters naman yan. So, mahigit 6,000 square meters po yung total na nabili naman yan. Kung mapapansin, ayan, ang daming puno. Naku, halos nandyan po lahat ng mga prutas yung mga nakalakihan ko, mangga, santol, chico, meron din mga kamyas, malunggay, suha, uh, bayabas, duhat, saging. Naku, napakasarap po. Kaya ting uuwi po ako ng Bulacan. Eh talaga na mga napakarami kong uwi pabalik ng aming tahanan dito sa Cavite. Dahil bunga po ng mga puno-puno dyan sa property Ang sarap, ang sarap. Sobrang uh, napaka I-, i ibang level yon Kasi dati wala naman kaming bahay, wala kaming lupa. So, para sa amin, sobra-sobrang blessings yan. Yun, narigalo ko yan sa nanay ko. Okay? And, uh, ayan po yung cute na bahay na tinitirahan namin ngayon dito sa Cavite. Ayan, nandiyan po ako sa loob. Imagine niyo na lang kung nasan ako dyan. And, another blessing. Ito po yung isa sa mga talagang uh, masasabi ko na isa sa mga dream ko din talaga. Oo, yung aking brand new Toyota Land Cruiser na Platinum Edition. Oo, pagbigyan nyo na ako. Nang iingit lang po ako ng kaunti. Platinum Edition para sa Platinum Award. E ang cute. <laughs> Ayan, 6.2 million. Grabe, halos ka presyo po ng bahay namin. Oo, gaya na lagi kong binabanggit. Ito, pag drive ko talaga, feeling ko ang macho ko. Ayan. Pag ito din na-drive ko po, eh, parang pakiramdam ko talagang big time na big time ako dahil hindi naman po talaga lahat ay nagkakaroon ng chance na makatikim ng ganyan kagandang sasakyan, okay? And uh, na, nabigyan din po ako ng chance na makapagpaayos ng simbahan sa amin sa Bulacan. Gumasos po ako dyan ng 1.5 million. Isa po talaga ito sa mga dream ko. Yun talagang makatulong din sa komunidad na kinalakihan ko. Ayan, hindi po ako yung nagpagawa ng simbahan. Nagpaayos lang po. Oo, yearly po kasi may mga sponsor na nabibigyan ng chance magpaayos, magpaganda, magpalaki ng aming uh, simbahan. Ayan, sabi nagbag bag hanggat po 'yan. Nung nag ermano kami, 2016 2017. Buong family po ay ermano po, pero ang naatas po sa akin ay ang magpapaayos ng uh, simbahan. Kaya nakaka-bless, nakaka-bless. And syempre, Gaya ng pangarap ng marami na gusto ring mamasyal, ito yung ilang local travels ko. Ayan, sa Aquatico, Aqua Verde sa Batangas. Isa to sa mga resort na talagang pinupuntahan ng mga, uh, sabihin na nating, uh, five-star kasi ito eh, five-star din. So yung mga talagang nanggagaling sa abroad, pag nagbabakasyon, yan, isa yan sa mga listahan talaga. Ayan, sa Las Casas, sa Bataan, Mount Samat, the Manor Baguio. Eto, every year talaga, nagpupunta uh, talaga kami sa Baguio. And iisa lang ang pinag namin doon sa so the Manor talaga. Yan. And Shangri La Buraka, Puerto Princesa, Takloban. yan. Kasama ko sila Doc RC dyan dati. Nung humahataw-hataw pa kami na may kasamang pasyal. O, ba? Diba? And then, uh, ayan, training ng lahat ng speakers sa La Union, Thunderbird, Enchanted Kingdom, Iloilo, -ilo. Tagaita, Subi, Tarla, Canvayaco, Highlands, Bicol, uh, sa CWC Bicol, Villas na Laguna, Pagsanhan Falls, Palawan, Coron, Baguio Olet, Ilocos, Pagudpud, Zamboanga, Eight Waves, Batanes. Ayan. Isa yan din sa talagang mga gustong-gusto gusto kong puntahan. Finally, last year, Christmas party ng lahat ng official speaker ng company dyan namin uh -huh. ginanap. And then, Bohol. Yan. So, grabe. Maganda, hindi lang local. Ayan. So, napapasyalan ko na dito sa Pilipinas. Nakatravel na rin abroad. Okay. Galing na rin kami ng Hong Kong, Taiwan, Thailand, Korea, Singapore, Dubai, Vietnam. Yan. Gusto nyo rin yan, diba? Alam ko, gusto rin po nang marami yan. Okay. And Macau, Abu Dhabi, sa Ferrari World. Beijing, China, Japan, Malaysia. At dito sa First Vita Plus, kapag ka-loyal ka, committed ka, tuloy-tuloy yung paggawa mo ng negosyo, may mga reward din naman talaga na ibinibigay ang company. At hindi lang basta-basta reward. Mga bonggang reward. Katulad ko ng 2010 Award and Hall of Famer, 2013 Icon, kaya naman, kasama ko po dito si Miss Nancy Bondok, si Sir uh, uh, Doc RC. Ayan ay at sya, syempre ang may-ari ng company natin. Nagpunta po kami ng Europe. Ayan. 20 days po na luxury tour sa Europe. Galing kami sa limang bansa sa Europa. Sa Spain, sa Greece, sa Italy, sa Turkey, and sa Malta. Ay, grabe. Libre po lahat iyan. Okay, eto yung ilan sa mga highlights ng mga pinuntahan po namin. O oh, ayan, naku, ang sarap. Ito, isa ito sa ultimate dream ko ang makarating talaga sa Rome, sa Italy. Eh, dito, napaaga na libre pa. Talagang ibang klasing buhay ang kayang ibigay ng First Vita Plus. Santorini. Ito yung totoong Santorini, ha? Hindi po yung sa sa <laughs> sa La Union. <laughs> Oo, iba po 'yon. And then 2017 Asian cruise, another uh, another cruise pero sa Asia, Singapore, Malaysia and Thailand. Syempre, kasama lahat ng awardees nung uh, company nung panahon na yan And another Asian cruise ng 2018, Japan and Shanghai Kasama ko naman dito ang lahat ng Hall of Famers, Icon Syempre, ang nag-iisang emeritus ng First Vita Plus Miss Nancy And syempre, ang may-ari ulit ng company Lagi talaga silang kasama sa mga uh, travel Ayan. So anyway, saglit lang ha hindi ko pala na-charge yung aking laptop. Baka ako ay mawala. <laughs> sorry po. Sorry, sorry, sorry. Ayan. Sobra excited ko. Ayan, okay. So, after po niyan, Siyempre, uh, ilang mga leaders ng Knights of the Champion, kumikita na rin, malaki na rin nila. Undi-undi, nakakapasya na rin sila. Ayun. So, sinasamahan ko sila. Kasi marami po sa kanila ay mga first-timer, okay? Nakarating na sila ng Hong Kong, Shanghai, Beijing, China. Ayun, puro China. Buti na nga lang sabi nga ni Ma'am Rowan kanina, buti na lang bago nagkaroon ng coronavirus, nakarating na kami sa napakagandang China. Tsaka ang sarap po dyan, ang lamig, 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 lamig. Okay. And then another, another, another blessings. Ayan, yung i-cruise uh, ulit namin ng 2019. Special to kasi unang una ay uh, uh, kasama ko yung family ko yan first time na libre din sila oo yung ibang travel kasi namin ng family ako yung gumagamit tatay oo papatanggal po ang ano nangyari? Tatay? <laughs> Opo, Tatay Rolando. Ayun. Anyway. Hi! Ay, live, live, live! Espiritu ng kagandahan. Sapian mo kaming lahat. Okay pa kayo? Thumbs up? Okay pa? Ayun. Kamay na lang ipinakita sa, sa camera talaga. Hindi na pinakita ang mukha. Malamang-lamang na yan ay hindi pa nakususuklay ramdam ko. Kaya thumbs up lang ay sa camera. Pero okay lang din. At least naririnig. Okay, tuloy-tuloy lang. So, ito yung ilan sa mga highlights ng mga pinuntahan namin. And Gihon, Spain, Gibraltar, UK, Cartagena, Spain, Valencia, Barcelona, Sagrada Familia. Ayan, dito nag nag-shooting yung movie ni uh, Daniel Padilla at saka ni Katrin. Yan, London! Sabi nga ni Idol Fidel, eh, hindi naman namin to pinangarap. Oo, tsaka hindi lahat ay eh, nabibigyan ng chance na makarating dito sa Europa. Kaya, grabe po. Ayan. Uh, dati kinakanta-kanta lang natin yung London Bridge. Ako, narating ko na yan. <laughs> Ako, iba, iba, iba. Ang sarap po ng feelings. Lalo na pagkasama mo, pamilya. Ayan, Stonehenge. Ayan, Hampton Court Palace. Ayan, yun po yung mga sangkatutak na travels na talagang wow kung tutuusin ko siguro yung lahat ng troubles namin, pera yung libre ng company, siguro mahigit limang milyon na rin yung aking ginasos. Ayan, isang maganda-gandang kotse o bahay na rin yun. Anyway, yung memories, yung collections, hindi kayang bayaran yon Okay? Consistent award din ako simula noong 2006. Ayan, yes, since 2006. So, hindi po tayo nawawala sa top 8 talaga. Kaya naman naging uh, Hall of Famer ng 2010 and icon ng 2013. Ayan. Ito yung sinabi ni Ma'am Nancy kanina. Yung Circle of Excellence Award, second place, sa loob ng labing limang taon. And, ah, ang isa sa pinakamataas na award. Alam nyo, nakaka-proud to kasi hindi po biro ang maging platinum awardee. Lalo na yung emeritus na si Miss Nancy. Ibang level yun. Walang pwedeng tumapat dun. Nag-iisa siya. Isa siya sa talagang mga legendary uh, ano dito sa first byte plus pero alam niyo po ba hindi biro ang maging platinum a w y kailangan kasi apat na taon ka na hindi mawawala sa top 8 para ka maging hall of famer pag naging hall of famer ka na after 4 years na hindi ka malalaglag sa pagiging top 1 to 8 okay pag nag hall of famer ka na para maging icon naman para mag level up to icon ay kailangan tatlong taon ka na top 1 sa mga uh, kasamahan mo na Hall of Famer din. Halimbawa, sampu kayo na Hall of Famer. Oo, kailangan three years ka na top 1 doon sa sampu na yon. Kailangan hindi ka masing masingitan. Kaya three years na sunod-sunod dapat mag-top ka doon para ka maging icon. At para naman po maging platinum awardee, kailangan tatlong taon ka din na dapat sunod-sunod na top 1 sa mga kapwa mo icon. Kaya hindi hubiro yung award na yan. Kaya naman sobrang nakaka-proud. Dahil sa loob ng labing walong taon ko dito, grabe. Ang, ang ganda nung, nung flow. From, from zero po talaga ako. From zero talaga. Eh, from rags to riches talaga iba. And yung award bonus pa. Hindi na lang yung financial na aspeto. Talagang lahat ng pinangarap ko. Grabe. Hindi lang kotse, bahay, award. Pati po ang love of my life. Dito ko rin natagpuan. Grabe. Imagine yun po ninyo. Hindi lang pala kotse, bahay ang pwedeng ma-achieve dito sa negosyo natin. O yung mga single, single, single dyan. May chance. May chance pa. Ako po ay... Uh, 35 years old na nung ako yung nag-asawa dahil ang katwiran ko sa buhay. Ako kasi yung tipo ng tao na advance mag-isip. Yung hindi pa man nangyayari, ini-imagine ko na what if, what if, what if. Pag nag-asawa ba ako, may ipapakain ako sa anak ko. Pag nanganak ba ako, maayos ba ng ospital yung panganganakan ko. Ganun po ako mag-isip. Kaya sabi ko, kung mag-aasawa ako ng isang kahit isang toka na katulad ko, uh, ayoko yon kasi uulitin ko lang yung buhay sa magiging anak ko kung gano'n yung, uh, yung yung parang makapag-asawa lang, ayoko po yung gano'n. Gusto ko yung talagang ready na ready. Ayan. Kaya meso na late dahil nga sa sobrang kagustuhan ko na everything dapat ay ready na para sa magiging future ko na anak ay uh, muntik na, muntik nang hindi umabot sa ano. Sabi kasi ng OB ko yung 35 boundary na daw po ng risky ang panganganak. Nakaabot ako sa last, uh, ano, last biyahe. Ayan. So, sinasabi ko rin po yung wedding ko katulad ni Ma'am Rowan kanina dahil yung po mga ginasos namin dito, eh galing din sa first Vita Plus. Hindi dahil gusto namin ipagyabang o ipang yan. Dahil yung lahat ng nakikita na ninyo sa wedding na yan, ultimo bulaklak lahat invitations, first Vita Plus result po yan Kaya nakaka-proud. Okay? So, ayan. Gumasos po kami siya na 1.5 million. And ninang ko din. Kami ni Ma'am Roa, ninang namin si Ma'am Doy. Hi, ninang Ma'am Doy. Ayan. Okay. And then, blessing din yung anak ko ay napaaral ko sa magandang school. Ayan, siya po ngayon ay enrolled. Ay, baby. oh, ayan. Ayan daw siya. Say hi. O, oh, nagpo-promote ng face shield. oh, sige na. Okay na, baby. Thank you. Vita. oh, Vita face shield. Ayan. Kay Sir Eddie Garcia. Ayan, live tayo. Ayan na po yung anak ko. Na Vita, baby. Simula na sa chan ko pa lang. Eh, talagang busog na busog na po yan sa First Vita Plus product. Ayan. And six months old pa lang po siya. Talagang pinapainom ka na po ng produkto natin. Six months old, yes. Na-stop na kasi yung breastfeeding ko ng three months eh. So, six months, pinainom ko na talaga siya ng first Vita Plus product. Yan! Nakakaaral na siya sa magandang school na hindi ko natikman. Oo. Para sa akin, another ano to. Uh, achievement na po yan para sa akin. Dahil dalawang daang libo po ang tuition fee ng anak ko sa Okay. Anyway, nakapag-celebrate din kami ng bongga nung kanyang first birthday. Ayan, sa Movie Stars Cafe sa Mall of Asia. Ayan, million din po ang ginastos namin dyan. And uh, nung 7th birthday niya, nakapag-celebrate din kami ng medyo bongga ulit. Ayan, uh, gaya ng lagi kong sinasabi, ito talaga yung mga gusto ko, ito talaga yung mga dream ko eto talaga yung mga pinagplanuhan ko kaya late ako nag-asawa. Ito yung mga pinaghandaan ko kaya ako hinataw ng todo ang first bite plus. Ito yung mga bagay na gusto ko talagang ma-experience. Ayan. And then, syempre, yung nanay ko, yung nag-iisa kong parent, yung nag-iisa kong nanay dahil maaga po akong na, naulila sa ama. Two years old pa lang po ako patay na tatay ko. So, hindi ko na-experience halos yung uh, magkaroon ng tatay. So, yung nanay ko, First time niya din naka-celebrate ng birthday after 70 years. First time niya pong nakatikim ng medyo buong celebration. Ayan. Grabe. Ibang level po talaga yung buhay na pwedeng ibigay. Uh, hindi lang yung mga magagarangkos, yung magagandang bahay. Yung mga ganitong mga celebration, kasama talaga to sa mga dreams ko. Ayan. And ako, ganun din. Hindi rin ako naka-experience ng celebration ng birthday Uh, kaya nung nag-40 th ako, ay parang dibu ko yan. So nag-celebrate din kami ng boga. Almost 1 million din ang aking ginastos yan. Especially yung araw na yan dahil nandyan si Ma'am Doi at nandyan lahat ng special na tao sa buhay ko. Ayan. And lahat ng yan ay uh, hindi naman po dahil sa ako, ay ako dahil sa akin, hindi. Ito po ay nangyari lahat sa akin dahil sa mga leaders, ng Knights of the Champion. Kaya shout out sa lahat ng Knights of the Champion team dyan. Oo, thank you, thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Lalo na yung mga nakasama ko simula-simula like sila Sir Arnie, Sir Francis, Sir Aris. Hanggang ngayon, eh talaga namang kasama ko pa rin. Ayan. So, ito yung mga kavaitaan leaders na eto yung mga future icon. Ito yung mga future ng Knights of the Champion. Mukha bang future? Oo, hindi. Magagaling yan. Masisipag mga ano yan uh, promising. Ayan, sila talaga ang future ng Knights of the Champion. Okay? Shout out din sa lahat ng Twilight of Champions dyan. Ayan, kaway-kaway, kaway-kaway. Oo, sa lahat ng Kaizen Group International. Ayan, at sa lahat ng Champions in Life, ni Sir Aris. Ayan, yan mga tatlong higante. Ito yung tatlong agila or dragon ng Knights of the Champion. Sila po talaga yung mga totoong haligi ng aming team. Sila po talaga yung talagang mga utak ng kagalingan, kasipagan, at uh, kasiglahan ng Knights of the Champion. Thank you, thank you, Knights of the Champion team. Okay? So again, I feel good. I feel great. I'm the best. I'm number one. Yan. So game na po ba kayo sa topic natin? Ngayon palang magsisimula? Opo. Pagpasensyahan na dahil ang aking uh, uh, introduction, ng aking imagine niyo po, 18 years yan. 18 years nangyari lahat yan, kaya talaga medyo mahaba-haba. Ang actually shortcut na nga lang yun eh. Okay. So ito, topic natin ngayon is about activation. So game na po ba? Thumbs up naman dyan! Thumbs up naman dyan! Oh, ayan. Kamay na lang ipinapakita. Hindi na ang mga mukha. <laughs> okay. Okay pa ba kayo? Kaya pa? Oh, sige. Sana uh, yung mga naka-close ang video, siguro yung iba dyan kumakain na ng brunch, almusal tanghalian. Okay! Activation. Gaya ng topic ni Ma'am Rowan kanina, uh, last week ang topic natin is inviting and closing ni uh, Upline Rent Pamituan. By the way, congratulations, Upline Rent! Oh my God! May panibago na naman tayong yung uh, pride ng champion. Uh, pinakabata na Hall of Famer. Grabe ng kawaitaan rent pamintuan ng uh, uh, Champion 2G. Ayan, Wings of Champion. Grabe. Congratulations, Idol. Okay. So, uh, we have five uh, initial reasons bakit ba sumasali yung mga prospect natin sa first Vita Plus. Maaring iba dito, isa ka dito, okay? Marami sumasali sa atin dahil sa ganda ng produkto. Eh talaga naman hong proven na na napakaganda ng product natin. Yung produkto natin, actually, hindi mo siya kailangan. Hindi mo siya kailangan exaggerate ng pagbebenta. Dahil yung mismong product natin, siya mismo yung nagsasalita. Kilala na. Labing limang taon nang namamaya pag yan sa markado. Okay? So talaga namang hindi mo kailangan ano eh, yung, yung hard selling. Hindi mo kailangan magmakaawa sa customer. Minsan, ikaw pa nga yung lalapitan. Ikaw pa yung tatawagan. Ikaw pa yung ifo follow up. Nasaan na yung order ko? Kasi nga, proven and tested na magaling talaga ang produkto natin. So, maraming sumasali na prospect natin dahil sa kagandahan ng produkto. Maaring ikaw, ikaw ngayon, yung nanonood ngayon, maaring isa ka dyan na sumali, naging dealer, na ngayon in love na in love na rin sa negosyo. Okay? And then, uh, business. Okay? Marami dito mga utak negosante uh, negosyante din na katulad ko. Katulad nila Mamroa, nila Mamroa, na iba pa dito sa First Vita Plus, sumali ka dito or sumasali ang isang prospect dahil nagustuhan ang ating negosyo. Why? Kasi unang una, -una napakasimple ng ating uh, business plan sa First Vita Plus. Kahit sino kayang gawin, imagine mo kay nakaaral o hindi. Diba? Ba, babae, lalaki, matanda, bata. Ako nga po, may leader kami sa, sa Laguna, mga 16 years old, may mga kotse na. So, yung mga ganon. So, ang maganda dito, talagang uh, all walks of life eh. May pera, walang pera. Sumasali, nagugustuhan dahil sa sobrang simple at sobrang unique, sobrang ganda ng marketing plan ng company. Kaya maraming sumasali sa pro, ng mga prospect natin dahil sa kagandahan ng ating marketing plan. Meron din naman na sumasali dahil pinag sobrahan ng kanyang kasiglahan. Okay, tuloy po natin. Maraming sumasali na prospects sa First Vita Plus dahil pinagbigyan ka. Nangyayari po talaga yan. Yung iba dito, baka, baka kaya ka sumali, pinagbigyan mo lang yung upline mo, kakilala mo, kumpare mo, or baka meron kayong ex-deal. O sige, kung may inaalok siya, kukuha ko niyan, basta sasali ka sa akin. Di ba may mga ganyan din naman talaga? Okay? Pinagbigyan ka lang. Meron din naman sa na nakulitan lang sa'yo. Dahil kaka-follow up mo, kaka-text mo, kakatawag mo, maya't maya, nakulitan na rin di. Alam nyo pero gusto ko tong qualities na to eh, yung, yung makulit. Alam nyo po ba, nakarami ako ng, uh, meron akong kilala kasi na insurance agent na sobrang kulit. Alam nyo, wala naman akong kaplano-plano na kumuha ng uh, insurance policy. Pero sa sobrang kakulitan, sa sobrang persistent niya, napakuha ako. So sabi ko, okay yun na. Ibig sabihin, pag pala talagang mangungulit ka ng mangungulit, mapapauo mo rin naman talaga ang prospect. Yes. In fact, nakasampung policy na ako ng insurance. Kakakulit lang ng mga agent dahil hindi yan kasali sa dream ko. Hindi yan kasali sa plano ko. Ni minsan hindi ako nagplano kumuha ng insurance. Eh dahil makukulit sila, So ako po ay napakuha. Pero okay naman din, hindi naman ako nagsisisi. So dito sa First Bite of marami rin ganyan nakukulitan. Actually, gustong gusto ko yung mga qualities na ganyan. Yung matyaga. Yung kahit na-reject na ng ilang beses, ay talaga nagpa-follow up. Minsan dead man nga, follow up pa rin. So sa kakulitan mo, napa-oo mo na rin. Diba? May mga ganyan. May sumasali na mga ganyan. Okay? Meron namang sumasali na prospect natin. Dito sa First Bite Plus, dahil na-excite sa business development forum or sa mga seminar or sa mga webinar natin. O ba? Diba? Marami yan. Lalo na kung napakaganda na ang galing-galing ng speaker. Tapos very convincing. Tapos yung, yung mga result, ang gaganda. Mai-inspire ka rin naman talaga. Tapos aside from that, pag attend ng BDF, ba? Diba? Like tayo sa champion ngayon, meron pa tayong meeting after meeting. Ala, nabaliw sa sangkatutak na resulta na narinig, na nakita, na na-witness. So, na-join. Diba? Maraming ganyan. Kaya nga dapat uh, isa 'yun sa mga tinetrain din sa atin ng ng especially ng ng champion. Meron tayong mga training na ganyan. Dapat talaga magaling kang mag-closing. 'Di ba? 'Yan yung topic ni ano ni uh, Sir Arnie last week. Oo, 'di ba? So magaling kang mag-advise kaya na pa-join. Magaling kang mag-bridge. mag bridge dahil kung kani-kanino mo pinapakausap yung prospect mo lalo na nung offline tayo. And anyways, online kayang-kaya rin naman nating gawin 'yan, 'o, 'di ba? So 'yan yung ilang initial reasons kung bakit na join yung ating mga prospect. Alam ko yung iba sa inyo eh nandiyan. Okay, hindi ko lang alam kung saan dyan itong mga kausap ko ngayong araw na 'to. Okay? And yung topic natin ngayon is activation process, okay? Pagkatapos nating mabenta yung power pack, di ba, nag-dealer na tayo, okay? pinrospect mo si prospect, tapos ikinulose mo yung deal. Sabi nga ni Ma'am Rowan kanina, after closing the deal, kailangan mapapay in. Kailangan makuha mo yung ano talaga, minsan kasi may mga na, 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 na close na. Oo, umuo na. Tapos pinauwi mo, hindi mo pinapay in o kaya hindi mo nahingi yung commitment Nakailan? Kailan siya bibili ng power pack? ba? Diba? So, nagbabago pa ng isip yung mga ganyan. Pwede pang mabago yun. Pwede pang mended mo yun the following day. So, uh, after nating map mapabili ng power pack or mapapay-in sa topic ni Ma'am Rowan kanina, anong susunod? Ano yung dapat nating gawin after mapapay-in ang isang prospect? Ano yung mga... Um, 'di ba nung tayo nung nagkaka-join lang natin, ang dami tayong mga lumalaro sa isip natin, ang dami nating iniisip. Okay? Nandiyan yung may duda. 'Di ba? Nagdududa po ang marami na nako, kikita pa kaya ako diyan? Kikitain ko pa rin kaya yung kinikita ni Charlita? Eh tatlong milyon na ang dealer ng First Bite Plus. Baka naman yung mga nauna lang ang kumikita diyan. Oo, kailangan masasagot natin lahat 'yon. Kasi kung hindi mananatili yung duda na 'yon sa utak niya, baka 'yun yung maging basis ng kanyang galaw dito sa first vita plus Okay? Kailangan yung duda po na 'yon ay matanggal po natin. Marami kasi ganyan yung kikita pa ba? Ang dami, susko ang dami kong naririnig ng na ganyan. Although minsan yung iba pa biro pero sa baka naman po uh huli na po kami. Uh baka mahihiyain kasi ako baka, baka hindi ko kaya yan wala akong prospect na ganyan hindi ko po hindi po ako magaling magsalita marami pong ganyan maraming duda sa sa kanyang sinalihan although napabili mo na nandoon pa rin yung duda okay maraming unanswered questions bakit kaya may iisa naman ng marketing plan but may kumikita merong hindi bakit kaya ang daming tumitigil sa first bite of plus bakit may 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 malalakas na grupo bakit merong hindi bakit may grupo na ganito ayan yung, yung isang katutak yung mga katanungan na lumalaro sa isip ng isang bagong sale and ako actually isa rin ako sa mga ganyan alam niyo po ba yung uh, flash out dati uh, nung ako bago, dalawang buwan bago ko po na, naintindihan or bago ko tinanggap na merong flash out sa atin, yung maximum of 10 lang, parang questionable sa akin dati. Sabi ko, ini ko, lalaki benta ko eh. Paano ko ang benta ko? Hundreds or thousands a day? Sampu lang ang babayaran sa akin. Parang sabi ko, parang unfair. Kasi nga hindi ko siya naiintindihan. Hindi ko siya naiintindihan ng buong buo bakit may ganon uh, siguro ko binag-explain agad sa akin, ah kasi ganito ang, ang ang ang, kailangan ng company required yan. Kasi kapag binayaran ka lahat, isan libo benta mo kada araw, eh baka uh, ma-short yung company sa, yung, yung mga ganong thinking ba. So ako, dumaan din ako sa ganyan, maraming questions sa utak ko na kailangan masagot. Ayun nga, sabi ko, dalawang buwan bago ko po naintindihan yon. So tayo as leaders, kailangan maipaintindi natin 'yan sa mga prospect natin lalo na 'yung mga bagong sale lalo na 'yung mga first time na sumali sa MLM business 'yung talagang ngayon lang walang experience sa ganitong klase ng negosyo ayan 'yung iba naman syempre ginamit lang 'yung credit card o, oh, di syempre, sabi mo, oh, baka may credit card ka. Credit, sumatanggap kang credit card. Kasi, syempre, pag sinabing, eh, wala akong pera ngayon. O, baka may credit card ka. Yan, tumatanggap ng kam- ang company ng credit card. Pwede mong ipambayad yan. ba diba? O, at least after one month, bago yan dumating yung bill, mabebenta mo na yung product. Kapag bago dumating yung bill, pag nabenta mo na si product, o oh, at least may pambayad ka na, kailangan masagot yon Yung iba kasi nag-iisip, ala, credit card ko ginamit ko edi yung bill niya next month ano ipambabayad ko kailangang maipaintindi natin okay na bago dumating yung punto na yon yung yung bill na yon dapat naibenta na si produkto yan yung mga uh, gumugulo sa isip ng mga bagong sale okay how do i earn back my savings baka yung iba dyan talagang iniipon lang 100-100 buwan-buwan. After five years, nakaipon siya ng 10,000. Tapos napalabas natin sa sobrang na siya or nakulitan sa'yo or maaaring nagandahan sa produkto. Di ba balikan natin yung mga initial uh, reasons kung bakit napasali, di ba? O dal, dal na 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 nabaliw sa dami ng testimonies na narinig. Kaya yung savings na inaalaga-alagaan niya sa bangko ng 5 uh, limang taon, inapalabas e natin. So, kailangan maipaintindi natin sa mga ganyan, sa mga tao na yan, sa mga dealers na yan, na babalik yun. Na big time yung kapalit. nong, Kailangan nila maintindihan yun or else, talagang hindi mawawala sa utak nila. Sayang yung inilabas ko. Tama ba itong naging desisyon ko? ba diba? So, dapat malinis natin lahat yan. So, what to do after signing up a dealer? malaki yung role natin para po maipaintindi, maipa, um, ma enlighten maipaliwanag ng maayos sa isang dealer. Malaki po ang role natin na mga upline ko ano ang magiging future ng mga leaders dito. May mga role po tayo, may portion tayo na uh, may maibibigay sa future ng ating mga bagong uh, napasali dito sa First Vita Plus. Kailangan ma-influensyahan din natin sila na negosyo itong pinasok mo Okay? Negosyo ito. So, dapat itatrato mo siya as business. Huwag natin pangangakuan ng katakot-takot na pangako lalo na hindi mo naman kayang i-deliver. Meaning, hindi mo kayang, uh, uh, ano ba tawag dito, isagawa. Okay? So, huwag natin i-exaggerate para lang ma makonbinse or kailangan impluensyahan natin. Business itong pinasok mo. Kung gusto mo magkaroon ng malaking resulta dito, kailangan big time din na attitude ang kailangan ilaan mo dito. Okay? itrato nyo ito as business. Pag business, pag sinabing business mo to, ano ba ginagawa? Sa mga traditional na negosyo, sa traditional, like for example, yung mga uh, restaurants, yung mga salon, mga water refilling station, ay, uh, di ba, para makilala ka, una-una nga sa mga mall, kung nakikita nyo, di ba, pag may bagong bukas na tindahan dyan, uh, may mga bulaklak, lobo, ipapabless yung, yung pwesto. Gagawa sila ng ingay. Kami dito sa First bite Plus nga, pag may magbubukas na center dati, uh, may motorcade sa buong barangay, mag-iikot, para malaman ng buong barangay na, hello, open kami dito sa lugar na to, uh, may First bite Plus na dito sa lugar na to. Ayan. So, kapag ikaw may negosyo, di ba, kailangan, mag-iisip ka talaga ng mga strategiya or strategies kung paano mapapalago yung negosyo mo. Okay? So, huwag masyadong binibaby yung mga bagong dealer. Kaya maraming hindi din, marami ding nawawala eh sa negosyo natin. Parang sa kagustuhan natin na mapabilang siya sa ating grupo, lahat ng masasarap na pangako, ibibigay natin. Kulang na lang ipangako mo ang langit at lupa. Sumali lang siya sa team mo. Pero ang ang ending, minsan hindi natin na i-deliver yung mga ipangako, pinapangako natin. Kaya ang result, nawawala, tumitigil. Okay? So, ito po yung ating uh, duplication process. Yung ilan dito ay napahapyawan na ni Ma'am Rowan kanina. Ayan. Di ba? na, syempre, meron dyan yung ating prospecting. Oo. Pag may prospect ka na, pepresentahan mo nang ng negosyo para uh, alam na niya ano yung iniaalok mo. Kailangan nating i-close yung deal. Yung sa topic ni Sir Arnie last week and then topic ni Ma'am Rowan kanina, yung pay-in. After mo i-close, yung ipipay in na. Kaya lang marami sa akin, after mag-pay in, okay, na bit-bit na si Power Pack, umuwi na ngayon ng bahay si dealer. Nung nasa bahay na, dahil meron tayong missing action na hindi nagagawa, ang nangyayari, sa sobrang excited tayo, pahatawin mo agad si bagong dealer. Wala pang masyadong alam, ni hindi pa niya naiintindihan bakit nga ba siya sumali na excite lang, nagustuhan lang si product, Uh, uh nakulitan lang sayo kaya lang siya bumili kaya siya nag-pay in so ngayon gusto mo humataw na siya hataw and then enhance skills ito yung mga workshop workshop din natin okay and then body system ito kung nakikita niyo yung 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 linya na itim pababa ito yung ano eh ito yung mga uh, moment na uh, hirap nating pasunurin yung ating mga bagong dealers kaya nga po kami eh, tayo as upline may mga na-encounter tayo minsan na ako, pag may nangihingi sa akin ng advice ng mga downline, sasabihin ng iba-upline, bakit ganun yung bago kong leader? Uh, hindi nakikinig sa akin. Minsan iniisip pa yung mga bata naman, yung mga millennials. Siguro dahil bata ako, kaya hindi nakikinig sa akin yung mga mas may edad kesa sa akin. Okay? Pero ang totoo, hindi kasi natin na ano ba yung kanilang sinalihan. Bakit ba sila nandito sa first Vita Plus? So may napakalaking portion na hindi natin naipaliwanag, hindi natin napaintindi. Kaya hirap natin silang pag hirap tayo na pasunurin sila sa mga bagay na gusto nating uh, mangyari para sa kanila. Okay? Dahil hindi pa sila active. Okay? Iba body-body system mo, hindi nga niya alam, hindi nga niya naiintindihan bakit nga siya uh, nandito sa first bite plus class. ba diba? So sabi mo, ugayahin lang, panuorin mo lang ako. Katulad namin ni Ma'am Nancy dati, sa lahat ng talk niya, isinasama eh, niya ako, body-body system, nandiyan lang ako. Pag may prospect din ako, siya din yung magtutok. Nandiyan lang ako, nanonood lang ako sa kanya. Tapos parang uh, pag, pag na, na, natutunan mo na yung mga galaw niya, yun, isa-shadow mo na siya. Lahat ng ginagawa niya, gagayahin mo na. Okay? And then ito turn over, and then gagayahin mo na yung proseso. I-duplicate Idu mo na to. Ito talaga yung nature ng na business natin, duplication. Dahil pag hindi ka na-duplicate, hindi mo na parami yung sarili mo, nako, maagang uh, malulusaw yung team mo or yung grupo mo. So, may malaking portion dito na, na nawawala. Okay? So, eto yon Activate yan. Yan yung missing portion. Ah, uh, bago natin sila pahatawin, pagka pay na pagka -pay in, dapat po i-activate muna natin ang bagong dealer. Paano? Yan po yung napakalaking uh, uh, missing step na nakakalimutan ng iba sa sobrang excited, gusto mapahataw na agad. Uh, total, na naman na feeling mo, committed na yan, hindi na yan makakatangge. Marami sa atin, ganun lang ang mindset eh. Dapat ang mindset natin, makakapartner mo to habang buhay. Kasi lifetime business natin, ako, tinitreat ko ang First Vita Plus na na lifetime negosyo ko na, na pwede ko pang ipamanas sa anak ko at sa mga magiging apo ko balang araw. Okay? So, hindi ito yung overnight lang na negosyo na, na ngayon mo lang next hindi na, next month hindi na. Kapag ganun lang ang mindset mo, maliit lang ang tingin mo sa negosyo mo. Naalala ko yung uh, turo sa amin ni Ma'am Nancy dati eh, na tinitreat niya sa si First Vita Plus na hindi 8,800 lang yung puhunan. Oo, naalala ko yung Ma'am Nancy, yung sabi mo dati, iniisip mo parate na yung inilabas mong pera dito, 20 million pesos. Mindset lang naman yun. Hindi naman talaga 20 million ang inilabas ni Miss Nancy. Yes. Wala namang 20 million na product sa atin eh. 8,800 lang yung pinakamura. Ngayon may mga bagong variant na. Pero noong time namin, yun lang naman talagang isa na yun. So sabi niya, ang turo niya sa amin, ako lagi kong iniisip na 20 million ang inilabas ko puhunan. Why? Pagka kasi ang mindset mo, malaki yung inilabas mo na puhunan, malaki din yung effort, malaki din yung galaw, yung plano na gagawin mo. Kasi kapag ang, ang inisip mo lang, eh, 8,800 lang naman ang inilabas ko. Ang liit-liit lang naman yan. Oo, totoo. Yung iba kasi ganyan lang ang mindset. Ang liit din ang thinking. Oo, dapat big time lagi ang pag-iisip natin dito. Dahil big time business naman talaga ang first write-up plus. Hindi lang naman yung, yung mabawi mo yung 8,800. Yung iba kasi, ah, kahit hindi ako kumita dyan, okay lang. Ang liit lang naman ng, ng inilabas ko. Besides, may kapalit naman na product. So, parang panalo na nga din ako kahit hindi ako kumita sa negosyo na yan. Okay? So, simula nun, nung narinig ko kay Ma'am Nancy na tinitreat niya si First Vita Plus na 20 million yung kanyang puhunan, sabi ko, o nga, magandang motivation yun, magandang mindset yun. Dahil gusto mo, malaki yung bumalik. Then, ang laki nang inilabas eh. Sa mindset ha, mindset yun. Okay? So, simula nun, ay, si sige baby, Oh, ko kay daddy. Ayan, sorry, sorry, sorry. Okay, so make your dealer see what can happen to them and their family in First Vita Plus. Ayan. Kailangan maipakita natin. Itong, ito yung pinaka masarap na parte. Kailangan maipaintindi natin doon sa bagong dealer, sa bagong napabili mo ng power pack. Ano yung pwedeng mangyari sa kanya dito? Ano yung pwedeng ibigay sa pamilya niya? Uh, the family will be healthy and be worry-free. Katulad ko o nung nalinis yung utang ko, 'di ba, ang sarap ng matulog sa gabi. 'Di ba? Yung, yung hindi na ako nagaalala na baka baka isang araw may may mga pulis na kumuha dito sa akin at sa dami ng utang ko sa bangko, 'di ba? Yung wala na, wala nang ganun. Masarap ng matulog sa gabi. Na they can earn extra income para mabayaran yung inyong mga utang. Renta ng bahay, kuryente, tuition fee ng mga bata, baon araw-araw ma mapaaral mo yung anak mo sa magandang eskwelahan, uh, they, can eventually buy a new car. Kung tapos na lahat yun, o kung wala kang pinapaaral, yung iba dito, yung mga nangangarapan na magkaroon ng magandang sasakyan, and dream house, ba? Diba? Or even family vacation, or staycation. Kami po, may mga, nung bago mag-lockdown, may goal na rin kami. Like ako yung uh, staycation. As much as possible, once a month, meron kaming staycation. Meron kaming uh, hotel hopping. Oo, yung uh, at least once a month, uh, pupunta kami sa iba-ibang hotel dito sa sa uh, sa Manila muna and then eventually pag naubos na sa Manila, o oh, yung sa labas naman sa mga probinsya, yun. Yun, yun yung yun, yun, yung kailangan maipakita mo yun doon sa bagong dealer mo. Kailangan ma-picture na rin yun na eto yung buhay na naghihintay sa kanya once karirin niya itong First Vita Plus, once ginawa niya ng tama, once maipaintindi mo sa kanya yung uh, kagandahan o yung nagiintay sa kanya pag ginawa niya si first Vita plus so what to do after signing up a new dealer ayan eto na dito na po papasok yung activation process start up uh, check uh, start up process okay make an appointment 'di ba dapat ito within 48 hours as much as possible Okay, sa ngayon sa, sa sa situation natin ngayon, medyo may pandemic, ya uh, medyo kahit hindi na siguro one-on-one -on -one na ganyan na uh, face-to-face talaga, okay? Eh meron naman po tayong Viber, Messenger, video chat or even itong Zoom. Total nakaka nakaka-tune in naman kayo sa mga ganitong Zoom uh, uh trainings. So ibig sabihin may access ka. Oo, schedule mo within 48 hours, make an appointment for one-on-one -on -one heart-to-heart -heart talk with the new direct dealer. Okay? Hindi naman po kailangan maghapon yan kahit mga 30 minutes lang. 15 to 30 minutes, malaking tulong na po yun. Okay? So ano yung i-discuss mo doon sa one-on-one -on -one ninyo? Okay? We have four components of activation. Number one is enlightenment para maliwanagan siya. Bakit ba siya nasa first Vita Plus? Kasi hanggang ngayon, marami pong dealer hindi pa naiintindihan bakit nga ba siya sumali kailangan ma-activate po natin yon na uh, ba ba't nga ba ako sumali dito? Hindi ko alam, na-convince lang ata ako. O baka nga worse, masabi pa sa'yo, na budol ata ako. Hindi ko naintindihan bakit ako napasali nung, nung, nung kausap ko, nung naging upline ko. Ayan. And then visioning. Kailangan makita niya ano yung future na nag sa kanya. Natitira ka sa ganitong bahay, kung yung bahay ang dream niya. Kailangan alam mo rin yon. Hindi, syempre, plano. Importante yan kahit sa pagpapagawa ng bahay, kailangan pinaplano yan. Dahil kung hindi, kung bara-bara ang trabaho, kung parang kung ano na lang maisip mong gawin, eh mababaw po ang foundation, madali pong magigibayan. Yung ating team, ating negosyo. Okay? Then after mo magplano, kailangan mag-plot kayo ng mga schedules. Okay, isa-isahin po natin. Enlightenment. Kailangan kasi malinis po yung kanilang mga duda. Yung duda na yan, hanggat hindi nasasagot, Okay? Ay uh, habang uh, ginago ang negosyo, dala niya po 'yan. Sample po. Meron po akong uh, inquiry nung isang araw. Uh, sabi niya, ano, 'di ba yung may-ari ng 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 Vita Plus? Eh 'di ba? Parang yan din yung may-ari ng First Quadrant. Ah. Oo, sabi ko tama po kayo. Sa mga hindi alam yung yung storya, maaring ah, baka i-deny. <laughs> Naku, hindi ko. Wala na po yung First Quadrant. Eh buti na lang ako. Alam ko rin dahil ako po ay galing din ng first quadrant. Para malinis mo yung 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 kwento na ay, ako, marami namang hindi kumita sa first quadrant. Uh, ipaliwanag mo nang maayos. Ako lagi kong kinukuwento yan nena. Eh, si first quadrant po ang ang mga produkto dati ay mga apparel, sapatos, damit at kung ano-ano pa. Okay? Ngayon after three years, medyo humihina na yung mga apparels, yung mga sapatos, damit na ganyan. Dahil kahit sa ang sulok ng Pilipinas, pwede mong bilhin bilhinan. Sapatos nga, may nagtitinda ngayon sa mga bangketa. Diba? Totoo doon. Ang dami ko nakikita sa mga street-street na nag-aalok ng mga sapat-sapatos. Ibig sabihin, pwede mong bilhin yon kahit saan. Okay? So, ang company, syempre, kahit naman siguro po kayo ang may-ari ng kumpanya, mag-iisip ka, mag innovate ka, magle-level up ka kung paano mo maisasalba yung kumpanya mo dahil yung produkto mo napakarami ng kalaban. So, ang company nag-innovate from apparels to health products. Okay? Which is, ang wellness po kasi ang next trillion dollar industry. Okay? Ibig sabihin, eto talaga yung magbo-boom. Lahat ng wellness-related products. Okay? Kaya, nag-isip sila ng produkto na talagang swak doon sa next trillion dollar in the sense. So, ito nga, lumabas na sa si First Vita Plus. In fact, nung kami po ay nasa tech type pa dati, may display ang office ng mga sapatos, damit, at First Vita Plus product. Yes! Nagbibenta na kami ng First Vita Plus, pero may mga display pa ng sapatos. Kaya lang syempre, along the way, tumatagal-tumatagal, marami nang hindi bumibili talaga ng sapatos at saka mga bags, mga damit, So, tinanggal na ng company unti-unti kasi hindi na binibili yung, yung mga damit-damit at sapatos nga na naka-display. So, hanggang sa unti-unti, in-eliminate na nila. In you know, or baka inubos na lang yung mga stock. So, ganun yung nangyari. Hindi naman talaga iniwan or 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 uh, yung mga taga first quadrant nung araw. So dapat yung mga ganyan nililinis natin. Huwag nating iniiwasan yung mga ganyang topic pag may umatake sa atin ng ganyan. Kailangan linisin mo. Oo, sagutin mo. O halimbawa, ah, nag-sumali uh, ako dyan eh, hindi naman ako kumita. Eh, bakit po hindi kayo kumita? Tanungin mo yung tanong nala, bakit hindi ka kumita? Baka po hindi nyo kamo tinarabaho. Ay, kasi yung uplink ko wala namang support, ganyan-ganyan. So, hindi si company ang may problema. Dahil ang sistema ng kumpanya so far sa pagkakaalam ko sa uh, 18 years ko dito sa company, ang ganda-ganda ng system. Never pumalya ng release ng cheque, ng... ng, ng Mga minimal lang siguro minsan yung halimbawa, nag, nagbumagyo, biglang walang pasok ang office, yung mga ganun lang. Pero yung sa sistema talaga ng kumpanya, almost perfect po talaga. Okay? So, kailangan malinis natin lahat yan para wala siyang baggage na dala-dala habang ginagawa niya yung negosyo niya. Are we clear? Are we learning so far? Okay pa po kayo? Okay pa? Gutom na ba? Kaway-kaway naman po konti. Hello? Ayan. Okay. So, tuloy lang po natin. Okay. And then, uh, influence a the proper mindset. Oh, And then, review about first Vita Plus products and marketing plan. Kailangan, uh, paliwanag mo lang ulit na ito yung produkto natin, limang gulay. Ang produkto, pwedeng uh, uminom kahit sino, simula bata, uh, may sakit o wala. Kahit sino, kanino pwede ang produkto. Lalo na yung mga Uh, hindi naman bawal ang gulay dahil wala naman sigurong tao na bawal ang gulay. So actually ang dali nga eh, minsan hindi mo na kailangan magtanong sa doktor. Uh, yung iba nagtatanong pa, pwede po ba yung product sa ganitong sakit? Blah, blah, blah. Uh, basta pwede ang gulay doon sa tao na tinatanong mo, pwede ang produkto natin. Okay? Re reviewin mo lang lahat yan. Ang dali lang naman yan. aiksi lang, lilima lang yung gulay na pinag-uusapan po natin dito and yung marketing plan. Okay? Sa una, maaaring hindi mo masyadong uh, naintindihan lahat. Pero ako, ay suggest, oo, uh, pag may mga bagong dealer na hindi na, hindi na itanong mo lang sa iyong mga immediate sponsor. Ayan. And then, wala kalang lang dapat tigil or dapat tuloy-tuloy ang pag-attend sa mga webinar natin ngayon. Okay? Pansamantala lang naman itong situation natin. Hindi naman forever ito. Oo. Ako naniniwala ako babalik pa rin tayo sa dating sistema. Although, o for the meantime, ito yung sistema natin. So embrace po natin. mag -a adjust talaga tayo ng konti. Okay? So after mo ma maipaintindi, malinis na lahat ng questions niya sa utak, natanggal mo na ang duda, oo, magse kayo ngayon ng direction dito sa visioning. May kasapihan nga na only one who can see the invisible can do the impossible. Sabi na yung tao na nakakakita ng bagay na hindi nakikita ng iba, yun yung mga nakakagawa ng imposible. Okay? Ibig sabihin, nakikita mo na kaya ka sumali, na-excite ka. Biglang nabuhay yung pangarap mong matagal ng patay. di ba? Diba? Na gusto mo rin naman talaga ng magarang kotse, kaya lang sa situation mo, kinalimutan mo na yung magarang kotse at magandang bahay o malaking bahay dahil alam mo sa situation mo, malabo-labo yon. Eh dahil narinig mo na sa First Vita Plus, pwedeng mabago yung takbo ng buhay, nabuhay yun. Yung pangarap mong matagal nang natulog, nagising ngayon ng First Vita Plus o ng mga kasama mo sa First Vita Plus. So magsiset kayo ng direction. Okay? Diba yun nga sabi natin, uh, nakakagawa ng na mga imposible yung mga tao na nakakakita na hindi nakikita ng iba. Ako kung lagi kong isinishare sa toko dati, uh, uh, kung pwede ko lang ishare sa inyo yung mata ko, yung nakikita ko, para lang lahat makumbinsi na sumali sa negosyo natin. Kung pwede ko lang ipahiram yun, gagawin ko. Para lahat tayo pare-pareho ng galaw. Kasi kapag nakikita mo yung bagay na imposible, ano ba yung mga imposible? Pwedeng, pwede pala ako magkabahay, magkakotse, pwede pala ako makapasyal sa ibang bansa. Oo. Pag nakita mo yung sarili mo na makakapunta sa, sa kinalalagan na yon or sa kinalalagan ng iba na yon, gagawin mo lahat eh. Ano ibig sabihin? Yung rejection, hindi mo pe personalen eh. Kahit pagtawanan ka ng iba, wala kang pakialam. Kakapalan mo na yung mukha mo ngayon. ba diba? Kasi gagawin mo na yung mga bagay na hindi mo ginagawa dati dahil gusto mong marating yung bagay na hindi mo pa naaabot. So, ikaw yung bagong ikaw. Iiwanan mo yung lumang ikaw. Naiintindihan po ba ninyo yun? Naiintindihan po? Ayan. Okay, then pa, enlarge his vision. Sabihin mo na hindi lang panlinis ng utang ang pwedeng mangyari sa'yo dito. Hindi lang pambayad ng kuryente ang pwedeng ibigay sa ng first bite plus. Hindi lang po bisikleta ang kayang bilhin ng income na, na matatanggap mo dito sa first bite plus. Okay? Kailangan makita niya yung big potential. Alam niyo po ba pag nag-16 heads po tayo, 16 heads na po ang maximum sa isang pillar ngayon, baka hindi pa ho alam ng iba. Okay? ay uh, 6.2 million pesos ang maximum na pwede mong kitain sa loob ng isang buwan. 6.2 million. Ibig sabihin, kung pangarap mo nga lang eh, makapangbayad ng kuryente, makukuha mo rin naman sa trabaho mo yun sa labas. Okay? Yung bisikleta lang ang gusto mo, ay, pwede mo namang kitain din yun sa ibang negosyo sa labas. Ang first bite plus ay talagang ibang klasing buhay ang kayang ibigay sa iyo. Hindi lang ganoon kaliliit. Kaya sana makita din ng lahat 'yon. Tayo bilang upline, 'yun yung role natin na ipakita sa mga bagong dealer, sa mga bagong bili ng power pack, yung bagay na 'yon. Kaya pag hindi nakita 'yon, hindi na ipaliwanag 'yon, wala Okay lang, maka-sideline dito. Kumita lang ako 2,000 ang linggo. Kasi nga hindi naintindihan. Hindi na mindset ng tama. Okay? Yun yung missing part na nawawala sa atin. sa so, sobra excited natin minsan. Hindi ko alam, baka tinatamad na dahil napasali na. Ayaw nang, ayaw nang mag-one-on-one mag -on -one after. Kasi total, na-close naman na. Okay na yan. Kanya-kanyang hataw na. ba diba? So, malaki yung role natin na mabago yung direksyon nang isang dealer, lalo na yung mga bago. Okay? So, and then syempre, after na visioning, pa, pagkatapos mong maipakita sa kanya, yung napakaganda na pwede mangyari sa kanya dito, once kariri niya, once na mga mag, mag effort siya ng malaking malaki dito, ay uh, magpaplano magpa-plano syempre tayo. O, hindi pwedeng nakita niya lang. O sige, nakita ko na pwede palang mabago. O, what's next? Kailangan pa-planuhin. Okay? Doon sa one-on-one -on -one ninyo, magsiset kayo ng target. Ayan, uh, magkano yung gusto mong kitain ngayon? Weekly or monthly? Yun. Then, ano yung plan for success? Ano yung mga action plans po ninyo? Ano yung mga, mga kailangan ba mag-aaten ng training? Kailangan ba araw-araw meron tayong mga schedules? Uh, kakausapin? Ilan ba ang kailangan kausap mo araw-araw? Kailangan ba, eh, dalawa lang, tatlo? Walang limit actually. Dapat at least uh, lima o hanggang sampu kada araw dahil sa, sa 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 ano ba tawag natin sa st statistics natin pag may isang kinausap may isang sumasali so dapat para makapagpasali ng at least isa o dalawa sa isang araw 10 hanggang 20 kausap mo araw-araw ang tanong ng iba apply kaya ba yes lalo ngayon napakadali na pong mag-invite diba papa-tune in mo lang sa Zoom or kung ano yung mga mga um, ano tawag dito, mga webinar na gamit ninyo, ng grupo ninyo, ng company. Ayan. So, papaate niya ako sa totoo lang, mas nadalian niya ako ngayon mag-invite, mas marami nga ako napapasaling ngayon kesa yung dati. Bakit? Dati kasi, di ba, mag invite tayo, yung kidnap, kidnap system. Uy, a friend, or uh, kung sino man yung prospect mo, pare, or insan, or uh, best friend, beshi, di ba? Kita naman tayo sa Ortigas. Eh, alam niyo naman ng Ortigas, kilalang kilala na po yan na talagang nandyan ang mga networking companies, ang mga multi-level marketing business. So, pag narinig nila, Ortigas pa lang, Mega Mall or Robinsons, naku, alam ko na yan. ba? Diba? So, ako, hirap ako dati mag-invite. Tapos yung iba, kapag tinatamad pa na lumabas ng bahay, naku, ang init-init, mukhang uulan. Yan. So, hindi ko mahila, lalo na yung medyo mga maaarte ng konti, yung talagang... Uh, Uh, nabubuhay naman kahit hindi mag, magdagdag ng pagkakakitaan, mahirap imbitahan. Ako ngayon, mas nadadalian ako. At saka yung mga sinasabi kong prospect ko dati na medyo maaarte, ngayon, napapa-attend ko na ng Zoom. Kasi nandun lang sila sa, sa comfort zone nila eh. ba? Diba? Nandun lang sa bahay. Marami akong prospect ngayon, yung mga nag online online na lang din. So sabi ko, mag-tune in ka lang naman, 45 minutes lang naman yung health symposium and 45 minutes lang naman yung, yung marketing plan. So mas nadadalian po ako mamrospek ngayon sa totoo lang. So kailangan lang ano eh, i-adapt lang natin yung bagong yung bagong sistema. Kailangan lang din po talaga nating mag-adjust, ayan. Hindi pwedeng yung nakasanayan mo ganun, eh ganun na. Dapat eh mina-mindset din natin yung sarili po natin na uh, kailangan makasabay ka kung ano yung uh, sistema na ginagalawan natin ngayon. Okay? So get the commitment doon sa bagong mong dealer. Ayan. O, oh, ma-mindset mo lang ulit. O, oh, eto ka mo, ha? Kailangan, aaten ka ng training. Bakit? Pat ka kailangan umaten ng training para alam mo kasi totally different ka mo ito sa dati na ginagalawan mo. Kung empleyado yan, sana yan na may boss. Sana yan na binibigyan ng assignment. Sana yan na nag-aabang na lang ng trabaho na ipapagawa ng boss. Okay? So, dito, dahil negosyante ka, ayan, sa so una naman, igagay ka namin. Saka hindi ka magtatrabaho. Kailangan maintindihan nalang yung kultura natin dito sa First Vita Plus. Ano ba yung mga kultura natin dito? Halimbawa, katulad nito, kung may mga hindi dealer dito, pag sinabi natin power power, ano ba yan? Baka sabihin, ang kukorni naman ng mga taga First Vita Plus. Yeah, di ba? May mga power club pa tayo, di ba? Meron pa tayong I feel good, I feel great. Kung hindi nila alam yung ganitong kultura, maaring iba pagtawanan tayo. Lalo na kung hindi mo na-activate yan. Tapos medyo maarte pa, ay wala na. Medyo sablay na yan. Medyo uh, makokornihan na yan sa mga ginagawa natin. Unlike, kung naipaintindi natin na i-activate mo agad yan bago mo na pa-attend ng training, bago mo pinahataw, ay wala. Same language kayo. Pareho kayo ng lingwahe na, na sasambitin. Ayan. So, after na matinding planning, okay, magpa tayo ng mga schedules ngayon. Okay? Uh, Siyempre, hindi naman pwedeng plano lang. Kailangan nating uh, gawa ng action yan. So, dito sa pagpa ng schedule, ayan, sabihin mo, ayan, ang, ang team namin ang champion, uh, every Saturday, meron po tayong training. Alas 9 ng umaga. So, dapat ka mo, uh, bago ka mag-tune in, eh, kumain ka na. Dapat ka mo, eh, presentable ka din. Oo, yung yung talagang naka-mindset ka, na-attend ka ng isang training. Mm, pasintabi po sa iba, no? Yung iba dyan, baka ma-tune in lang. Baka dahil nag-uubos lang ng oras dyan. Oo, yung iba, naka, nakataas ang paa, nakataas ang kamay, nakasando. Hindi ko naman po sinasabing mali yan kung nasa saan ka ngayon. Kaya lang, ang isang seryosong negosyante, ako, naniniwala ako, Talagang dapat utak negosyante. Uh, pananalita dapat negosyante din. Paano manamit dapat ay uh, mukha kang negosyante. So dapat yung yung kung talagang in love ka dito, ibibigay mo lahat eh. 'Di ba? Yung talagang itotodo mo lahat. Okay? Negosyo mo 'to eh. Hindi po pwedeng gusto mong mabago buhay mo dito. Ang laki ng nang ng dreams mo magandang bahay, worth 20 million, Ferrari na kotse, tapos ang galawan, eh, pang, pang ano lang, pasari-sari store, hindi po pwedeng ganun. Kapatid, kailangan lahat talaga ng, ng, ng galawan, pananalita, babaguhin. Kung dating reklamador ka, kung dating masyado kang negative mag-isip, kailangan baguhin yon dahil negosyante ka na ngayon. Utak negosyante, salitang negosyante, galawang negosyante, bihis negosyante. So, yun yung tama. Okay, yun yung kailangan. Kung talagang seryoso at in love ka sa ginagawa mo at kung gusto mong magkaroon ng maganda at malaking resulta, gagawin mo 'yon. O natutuwa ako, ibang kaharap ko ngayon nagsusulat. Yan tama yan. Or yung iba nagre-record, yes, para may ma-review after. Pero yung iba, w wala lang, parang maka-attend lang. Maaring iba dito nakikinig. I mean, sorry po, wala po akong pinapatamaan. Actually, iilan lang yung nakikita nakikita ko sa screen kasi iba sarado naman yung video. Iba dito, maaaring nakikinig lang, tapos labas din dito. Pag tinanong mo mami, o anong natutunan? Power! Walang mabanggit ko anong natutunan. Eh kasi nag in lang. O baka, baka nag-attendance kasi si upline. Oo, wala talaga dun yung, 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 yung puso sa ginagawa. Kasi ako naniniwala ako kung seryoso ka talaga sa negosyo na to. Talagang yung galawan, uh, iba eh sa pakikinig mo pa lang, nakaano ka talaga, yung tutok na tutok dyan sa camera mo, sa laptop mo, ba? Diba? So, yun yung mga seryosong negosyante. Yun yung mga galawang champion. Okay? So, selling schedule. O, kailan ba tayo magbebenta? Actually, ngayon, yung mga gawaan na ng page, yan. Medyo, hindi, hindi mo naman kailangan lumabas-labas ngayon dahil ingat-ingat din tayo dahil halos 52,000 na po ang cases natin ng COVID and 37,000 po ang active. Ibig sabihin, ganun po kadami yung positive ngayon sa COVID so dapat doble ingat pa rin. As much as possible, kung kaya naman natin ma online, eh, yun nga, isang katutak naman ng trainings natin na provide online. Okay, so mag adjust lang ng konti. Hindi baling mabagal. Basta importante, interesado kang matuto. O, oh, yung iba kasi sarado agad ang utak, react ng react. Diba? Ay, naku, hindi ko, ano yan? Wala, wala ko alam. Sa so, zoom-zoom na yan. Hindi nga ako marunong magpipindot ng computer. Hindi ko nga alam yung email. Tumatahol so, ang aso ko. <laughs> Oo, ayan. Beh, pasuyo yung asong inay. Ayan, sorry po. Ganyan talaga pagka-live, lahat naririnig. Power pa ba? Power pa po? Ayan, kahit gutom-gutom na kumakalam na ang sikmura. Sige lang lilipas din yan. Okay. Ngiti, ngiti lang pag may time. Alam nyo, ako masyadong seryoso yung mukha nyo, una-una magkakarinkles yung, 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 yung face mo. O, oh, ayan. Tapos ang blessings ako talaga naniniwala ako. Ang taong masayahin, oo, oh. ang ingay ng aso ko. <laughs> ayan, nagpapapansin. Anyway, ang taong masayahin, eh talaga naman pong ang blessings non-stop. Naniniwala kayo doon? Thumbs up nga yung naniniwala? Oo, eh, kung lagi kang nakaburangot, bakit ka naman bibigyan ng blessings? Eh, mukha mo pa lang isang bakol na, di ba? So, dapat everyday positive lang tayo. Ang sarap kaya maging positive. Ang sarap ng lagi nakangiti. Bukod sa bumabata ka, eh, talaga namang, ano yan eh, may balik talaga yan. Amen! Power pa! Ayun! Okay, tuloy-tuloy lang natin. Mabilis na lang to. One-on-one -on -one home meeting. Okay. So, sa ngayon, pwede alternative nyan is yung one-on-one -on -one na talk nyo sa Messenger, sa Viber, or sa Zoom. Okay. Centering schedule, uh, medyo muna natin yan. Sa ngayon, sa ngayon, sa ngayon. Okay? Ibig sabihin, pwede namang, like tayo, uh, meron tayong parang centering na rin ngayon sa Champion. After uh, talk sa office, diretso tayo sa Zoom ng Champion. Memorize na nga siguro na ng iba yung ID number natin na 617- uh, 119, ano ba yung last four, for uh, 6916. Ayun, memorize na. Kasi MWF, parang ito na yung centering natin. Parang ito na yung ating, uh, ano ba tawag dito? Uh, basta, ito yung ating, uh, after ng talk sa office, derecho tayo sa meeting after meeting ng champion. Oh, so, nagiging habit na ng marami. Actually, marami ako nakita, mga suki na din. Nakikita ko dito mga regular sa so Zoom sa office at so dito sa Athens, okay? So, for now, yun muna yung ating uh, centering schedule. And then, training schedule. TTH, meron po sa webinar ng office. Oo, nandyan po si idol Jeff Gutierrez. Ang gaganda rin po ng mga topics. Nandyan din ang ating uh, uh, magaling na speaker, idol Francis Maguliman. Ayan. So, ang gaganda rin po ng mga trainings na ibinabagsak talaga. And then, every Saturday napakaswerte natin mga taga-champion dahil yung mga upline po natin talagang uh, uh, hindi rin tumitigil kakaisip kung paano talaga um, matutulungan lahat ng leaders. Ako, na-appreciate ko talaga to Natutuwa din ako sa ibang leaders na talagang appreciated itong effort ng buong champions team. Nabanggit nga ni Ma'am Nancy, effort po ito ng uh, lahat ng hardcore ng champions. Kung baga, ito yung mga pinagsama-sama na idea ng uh, mga malulupit na may resulta ng champion na talagang para patuloy po tayo yung, yung yung burning desire natin hindi nawawala. Yung excitement level natin para laging activated po iyan. Yan yung parang feeling mo dapat lagi kang bago. Dapat hindi nawawala yan. Okay? So yan yung mga natututunan natin sa training. Okay? Yan yung mga dapat lagi kang connected sa team. Kasi kapag ka wala ka ng maririnig na taga Vita Plus, wala ka nang naaate na ng mga ganito, mawawala ka sa sirkulasyon eh. Malilimutan mo yung business, mawawala yung feelings na in love ka pala sa ginagosyo ang ginagawa mo. Okay? So, next. Ayan kailangan gamitin natin yung uh, Champions Activation Checklist para may guide kayo. Actually, napakalaking tulong po nito. Ayan, ayan. Isang maliit lang to parang kalahati lang ng notebook or kalahati ng bond paper yung size. Oo. Kung wala ka pa niyan, I suggest, order po kayo sa mga uplines ninyo. Or kung gusto mo, picturean mo itong mga ipa-flash ko, iprint mo na lang. Pero ako, I suggest, bumili ka na lang kasi 20 pesos lang naman ata to kung hindi ako nagkakamali eh pag in-screen mo, i-print mo, mas mahal nga magpaprint. Ayan. Anyway, kung saan ka komportable, go. Basta importante, meron kang kopya nito. Or kung meron yung upline mo, paserox mo, pwede pa rin naman yon. O mas maganda kung bumili ka na lang. Mas mura. 20 pesos lang naman. Diyos ko, napakalaking tulong. Okay. Order kayo sa apply nyo. Ayan. Anyway, so eto yung, yung mga laman nitong ating activation uh, checklist. Siyempre, nandyan ang mga haligi ng Champions Team. Opo, nandyan ang ating malagong upline, Miss Nancy Bondok, na talagang utak ng kagalingan ng lahat ng uh, uh, plano ng Champions Team. Kung bakit solid tayo, kung bakit talagang parami ng parami ang Champions Team, kung bakit parami ng parami ang mga awardees ng Champions Team. Ayan, e talagang ibang level ang utak ng mga champion. yan Of course, nandyan din ang dalawang Hall of Famer, ang uh, power couple uh, Beth Casapaw and Manny Casapaw. Ayan, ako yung, uh, uh, ayan. Way back, 8 uh, years ago pa yata yung picture ko dyan. And of course, si engineer, idol, icon, Bongka Sapaw. At saka Hall of Fame uh, awardee, Ronaldo Valdez. At yung bagong-bago natin baby ng uh, Hall of Fame awardee, si Ren Pamintoan ng Champions 2G. Yun, talaga naman. Talagang iba, ibang level talaga ang champion. Di ba, Ma'am Lenima? Ayan. <laughs> okay, so... Ayan, your first Vita Plus business information sheet. Ayan. Kung ilang head, ilalagay mo dyan. Kung may isang account ka pa lang, naku, ang labo ng tingin ni tatay. Tay, magsalamin ka kaya para mabasa mo. <laughs> Oo. Ayan, first account. Kung ilang head na, ilalagay mo lang dyan. Dealer number. Dapat fill upan mo yan para kapag may sumali sa'yo, Ayan, ito yung i-discuss ninyo dun sa bagong dealer. Alam ko lahat kayo, alam nyo na to eh. Okay? O oh, especially yung mga na-activate din naman after nilang bumili ng power pack. Pero yung mga hindi naka-experience nun, malamang eh, uh, ganun naman yung pag wala kang natutunan, wala kang maituturo, di ba? Pero hindi pa naman huli ang lahat. Pwede mong aralin, madali lang naman yan. So ito yung kailangan natin na tools para i-activate yung bagong dealer. Ako, I suggest talaga, huwag natin i-miss tong part na to, okay? So pasulit mo lang para pasulat pasulit mo yung dealer number niya. Okay? Para kapag may sumali, ready agad alam mo kung saan mo hahanapin na pag nawala na yung form, hindi mo na alam, ano nga ba dealer number ko? So, hihingin mo pa yung tulong ni upline. Importante rin, date registered. Why? Abay, para alam mo naman, kailan ang birthday mo dito sa first bite. Tapos kapag may nagtanong sa'yo, ay kailan ka ba sumali? Parang ano yun eh, parang last year ata. Ayan, hindi malaman kailan ang birthday niya, kailan siya sumali. Dito sa first bytea plus, importante din yung mga basic details na ganyan. Lalo na kapag in love ka talaga sa negosyo mo. Parang pag nagtayo ka ng traditional na negosyo, sample nagbukas ka ng restaurant, alam mo kung kailan mag-anniversary yung, yung negosyo mo. So same thing dito sa atin. Itrato mo siya na business mo talaga. So yung yung even yung maliliit na detalye na ganyan, eh, it matters for us, okay? So, kung may standard ka, or platinum, or p-solution, or titanium. Pero mas maganda, syempre, more than one account ka. Or lahat ng produkto natin, dapat nga kapag ka talagang seryoso sa negosyo, dapat lahat yan natikman mo na. Oo. Syempre, mas maraming head, mas malaki ang chance mo na kumita ng malaki. Imaginin mo, uh, Uh, pagkaisa lang, o oh, edi ang late lang, maximum mo, pag standard 300 lang, titanium 480 lang. Pero kung marami kang account, mas maganda. ba diba? So, ayan. Put the check mark on the box one task, uh, uh once task is completed. O. Oh. Di-discuss mo to dun sa one -on -one ninyo. Pwede mo rin namang i-flash habang nag-uusap kayo or kung maganda, hawak na rin niya yung checklist na yan. I-welcome mo siya na new dealer to the business and to the team champions. Ipa ipakilala mo na ang upline ka mo natin. Halimbawa, halimbawa po si Ma'am Rowan, ang upline niya si Sir Arnie. Upline ni Arnie, ako po. Ako ang ko po si Ma'am Nancy. Para alam mo lang yung genealogy mo. Alam mo yung, yung pinagmulan mo na ang lola natin, si Ma'am Nancy. Ako yung nanay o eto yung ate. O, di ba? Para alam mo yung family tree po ng iyong uh, grupo. Importante rin yung mga ganyan. Okay? Discuss the overview of first Vita Plus business. Kami po, ako lagi kong naririnig kay Ma'am Doyi, kailangan uh, ipapaintindi mo sa bagong dealer na negosyo yung pinasukan niya. Huwag mong bibibihin, huwag mong bibigyan ah, uh, Actually, hindi advisable yung iba like dati. Eh. Marami kasing dealer na nagdadahilan. Wala po kaming pamasahe, kaya hindi po kami maka ng training. Wala po kaming panggalaw, kaya hindi po ako makaprospect. Kapatid, ipaintindi agad natin sa bagong dealer. Negosyo to. Ang negosyo, ginagastosan. Yung initial na gasto sa power pack, yung 8-8, pang, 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 ano lang yon pang dealer aside from that, may mga minimal gastos din. Hindi mo naman sila tatakutin eh. Ipapaintindi mo na negosyo ito. Eh actually ngayon, mas matipid. Dati kasi pag dinala mo yung guest office, di ba? libre mo ng pamasahe. Tapos, pamimeryendahin mo pa. 'Di ba? Iya, hatid mo pa sabay, hatid sundo pa kung may ka, from door to door pick up at saka hatid ulit pag-uwi pagtapos, 'di ba? May kasama pang pagkain 'yon, minsan may mga free freebies pa, 'di ba? Umatend lang sa opisina. Ngayon mas tipid, 'di ba? Ang gagawin mo lang naman, i-convert mo 'yung dati mong ipapamasahe, mag-load-load ka. O di ba, maglo-load ka ngayon, mag-upgrade ka ng internet, mag-upgrade ka ng maganda-gandang cellphone na na medyo malinaw-linaw ang mukha ng kausap na hindi parang uh, may ulap lagi yung mukha ng kausap mo, may mga ganyang cellphone, di diba? So, diyan tayo mamumuhunan ngayon. At least hindi ka na nga nagpapakain sa labas. Diba? So, kailangan lang talaga konting adjustment. Konting adjust kailangan maipakita mo yung overview ng First Vita Plus Business. Negosyo ito. I-treat mo siya as business. Answer all his questions on the products and business plan. Uy, uh, ano ba yung, uh, pag may mga tanong sa'yo, hindi niya naintindan huwag mong i-expect na lahat ng alam mo, alam agad ng dealer mo dahil naka-attend na siya ng marketing or ng health symposium. It doesn't mean na naka-attend siya ay nakuha na niya lahat ng impormasyon na kailangan niyang malaman. Hindi. Huwag nating i-assume na kasing galing na natin yung ating mga napapasali na bago i-assume Ia natin lagi na baby sila. Okay? Yung parang yung, di ba, yung pagbagong panganak din, yung baby, ni hindi, pa alam magsalita, uh, ni hindi marunong gumapang, hindi marunong lumakad. So, ganun din sa negosyo natin. Ititreat mo din sila kapag kabago, na bago talaga yung, yung uh, sobrang habaan mo yung pasensya mo sa pagpapaliwanag huwag mong iisipin na ka-level mo na agad siya ng kaalaman kahit mas matalino yan. Kasi sometimes, yung iba, matalino sa ibang linya, pero dito sa atin, dahil bago siya dito, first time niya sumali sa networking business or sa MLM business, so totally bago yung mundo niya dito. Okay? So wag natin laging i assume na magaling na sila. Okay, iga-guide natin pa unti-unti. And then teach the new dealer how to fill up application form. Yung tinuro ni Ma'am Rowan kanina, hindi ko na i-detalye ide yan. Teach the new dealer how to register and make payments. Yun, yung i-discuss ni Ma'am Rowan kanina. Okay, then discuss the following. Ano yung importance ng proper positioning? Kailangan i-ipaintindi mo yan. oh, kapag ka mo mag-asawa, huwag mo ilalagay sa kaliwa at kanan mo. Baka may prospect kasi yan, mag-asawa, nag-join pareho, bumili pareho ng power pack, ikaw si apply, nilagay mo sa kaliwa at kanan niya. Ay, kaliwa at kanan mo, mali po yun. Ipaintindi natin na yung magkaka-opisina, isang linya, yung magkakamag-anak, huwag pakihiwahi. Wala yan. Bakit? Ano importansya nun? Kasi po, halimbawa, isang pamilya, o bawa, de Guzman clan. Oo, de Guzman, buong ang kanon, de Guzman. Ay, uh, uh, pinagsama-sama ko sa isa, yung prospect nila, pagtutulong-tulungan nila, kasi lahat sila makikinabang. Eh, subukan mong paghiwalay niyan. Mag-aawa yan, ending yan, awa. Eh, akin si tito, akin si tita, akin si mama, akin si papa, patay na. ba? Diba? Para maiwasan natin yung mga conflicts na ganyan, una pa lang, ipaintindi mo ano yung importansya ng proper positioning. Magkakaopisina dapat, hindi mo rin pinaghiwalay. Kahit hindi mag yan, oo, pagka pinagsama mo yan isang hilera para magkatulungan. Okay? And then, three power packs advantage or multiple power packs advantage, gaya ng nabanggit ko kanina, mas maraming account, mas okay. Mas malaki yung potential na pwedeng kita and take note. Kung ikaw, 16 accounts. May apat ka na standard, apat ka na, na P-Solution, apat ka na titanium, apat na platinum, ay kapatid 6.2 million pesos. Take note, yung pwede mong kitain. Okay? Unlike kung one head ka lang, maximum of 300,000 kung standard or titanium, 480,000 lang. So, anong gusto nyo? 480,000 o 6.2 million? Siyempre, 6.2 million. Mas malaki yon, Okay? So, kailangan maintindihan din niya yung para magdagdag. O, ba? Diba? Additional sales din yon. Kailangan maipaintindi mo yon sa bagong sumali. Okay, and then importance of training. Bakit kailangang umaten ng training para dumami ang kaalaman? Kasi kamo, uh, kung dati, halimbawa, yan ay uh, dating uh, tricycle driver. Halimbawa, katulad ni Idol uh, Fidel. syempre master niya ang pagtatricycle, ang pagda-drive Diba? O halimbawa naman, engineer or architect. Master niyan yung linya nila. Diba? Pero ito, totally bagong mundo. So, dapat maka-attend ng training para ma-adapt niya yung bagong sistema na hindi pala pareho yung pagiging tricycle driver sa pag -de dealer ng First Vita Plus. Hindi pala pareho yung pagiging teacher sa paggawa ng First Vita Plus. So, kailangan maintindihan nila yon sa training. Okay? Kaya importante and continuous learning po talaga dapat tayo. Hindi yung alam mo na ang lahat. Yan. Pagka kasi ikaw isa ka sa mga acne, yung alam mo na ang lahat ay... Uh, isa po yan sa mga uh, deadly, deadly pitfall, isa po yan sa mga ikinababagsak ng isang dealer. Pag feeling mo, alam mo na lahat. Ayan, delikado yan. Okay, ano yung importansya ng First Vita Plus Tools? Yan, katulad ng checklist na to, maliit yan pero napakalaki na pwedeng maitulong yan sa atin to start the business, especially sa mga bagong sali. Pag na-discuss mo lahat to, tingin ko hindi maliligaw yung bago mong leader. Okay? Then number seven, teach him how to fill up tracking sheet. Ayan. And then uh, ako, uh, uh, sa, yung, kung may mga power card na kayo sa my assistant, Naku, napaka, nag-enjoy ako ng todo dyan. As in, pinalat ko talaga lahat from, uh, no, hindi naman from the start ng akin kasi nasa 500,000 na yung tao sa ilalim ko. From dun lang sa anak ko na account, pababa, dahil naghahanap ako kung saan ako magdudugtong ng mga bago kong direct na napapasaling ngayon dahil naligaw na ako dati. Hindi ko na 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 naaalala sa ano ko huling nagdugtong. So, kung may power card ka sa my assistant, ay grabe, ang laking tulong. Ang sarap. Ang sarap mag, mag ano, mag uh, plat-plat ng uh, tracking sheet. Ayan. Then, teach him how to request uh, and read genealogy. Kailangan, alam mo din yan, para maituro mo ng tama yan. Kasi kung hindi mo rin alam, patay na. Oo, ba? Diba? So, isang grupo na kayo. Kung si upline, hindi marunong isang grupo, hindi marunong magbasa ng tracking sheet at genealogy. Ayan. Give him a copy of training schedules. Ito, everyday binibigay ito ng company, ng champions team, ng mga upline. So, tingin ko, hindi ka na mamamoroblema dyan. Schedules and trainings, BDF, health symposium. Then, prepare his training schedule and plot it on the calendar planner. Ayan. And then, introduce a new dealer to his uplines and other dealers. Ayan, ng ganitong araw. Ngayon, uso na sa online yung meet and greet. Dati, syempre, pakikilala natin, i welcome mo, ito po yung bagong leader natin, paki-welcome naman po, ipakikilala mo, itutur mo sa office, o oh, ito ang registration area, bla bla bla. So ngayon, napakadali na yung meet and greet. Ganito, katulad nito sa Zoom natin or sa Messenger, pag konti lang kayo, okay lang din. Pero kung gusto mo mas maganda-ganda ng quality, eto, gamitin mo pa rin sa si Zoom. Okay? Yung ibang chat, uh, group chat naman, nakikita ko, nagpo-post yung ibang leaders, oh, i-welcome po natin si, uh, for example, si Karen Dabila sa ating team. Kakasali lang niya po niya ngayon, nag-three heads po siya, i-welcome po natin siya sa ating team. May mga ganyan ako nababasa sa group chat. Okay? Or pwede kayo mag-set weekly or gusto nyo every, every month. Kaya lang, pag every month, ang dami na nun. Siguro, mas maganda kung weekly, yung meet and greet. Na lahat ng uplines, invite mo to welcome yung mga bagong sale para maramdaman naman nila na, oy, ganito pala yung grupo na nasalihan ko. Oo, oh, ang saya pala. Tulungan pala dito. Talagang ramdam ko na ako ay welcome sa kanilang team yan. Importante yung mga ganong feelings, lalo na sa mga bagong sale. Dapat maramdaman nila na welcome. Kasi ang dealer, kapag ka bago pa lang tapos may mga request sa iyo may mga hindi ka accessible ay patay na hindi nagaganahang humataw yan isang invite mo na reject isang inquiry mo hindi mo nasagot isang inquiry ng bago mo bawa may tinanong sa iyo oh apply bakit ganon yung yung color ng ating product bakit na, natumapon sa carpet hindi natanggal yung food color ay patay na ikaw na taranta ka na din hindi mo na alam masagot pag hindi mo nasagot yung tanong nawala no, na hindi nagaganahan yon Oo. Meron kasi nagtanong na ganun, galit na galit. Eh, naku, grabe pala yung food color ng product ninyo. Tumapon sa carpet namin. Ayaw matanggal. Hindi malinis, kapatid. Sabihin mo, yung carpet, walang enzyme. Yung katawan natin, may enzyme. Kung maga merong nagpo-process sa loob ng katawan natin. Para imagine mo, may machine dyan na, na, taga, na taga giling ng kinakain natin, iniinom natin, may taga-process yung mga enzymes po na yon. So wag mo i-compare yung yung immune system natin or yung sistema ng katawan natin sa isang carpet. Oo. So dapat alam natin sagutin yung mga ganyang katanungan. Huwag kang mataranta. Kung hindi mo rin alam ang sagot, edi eh, hingi ka din ng sagot sa higher outline o sabi mo sa leader mo, sandali lang ha. Oo, babalikan kita. Huwag kang mainip. O, in, in two minutes, sasagutin kita. Okay? Kasi humingi ka na pala ng tulong, Captain. Okay lang din. Huwag magdunong-dunungan. Huwag magaling-galingan. Sabi nga ni Chris Aquino, kapag hindi alam ang sagot, huwag magaling-galingan. Okay? Magtanong-tanong din naman. Okay. So, eh uh, introduce, ayan, office tour to all departments. Uh, for now, kahit uh, ano lang, pag naliligaw, kukuha ng check, eh, pwede mo rin namang gawin yan. Medyo minimal ngayon sa, sa, sa Stage natin ngayon dahil sa COVID, okay? And then, office tour, all departments, give him assignment. Yan. Sabihin mo, gamitin mo yung produkto. Kasi kamo, dapat tayo ay produkto ng produkto natin. Napakahirap mag-alok ng isang produkto na hindi mo man lang natitikman o nasusubukan. Halimbawa na lang, pampapayat. O de, hindi mo sinubukan, alok-alok ka. E tas nakita ng prospect mo, ng leader mo, na ikaw ay antabata taba Tapos so, sasabihin mo, ay, eto, pampapayat ito. Papaano makakakonvince? Kung ikaw mismo, hindi mo nasubukan yung product. O sabihin mo, pampaputi, e, eh, ikaw ang tingkad-tingkad ng kulay. Paano ka makakabenta ng ganong product? O kaya naman, sabihin mo, oh, ay, ang galing sa ubo ng ating produkto. Inom ka lang na maligamgam na ako, lalo na ako um, yung yung maligamgam na dalanda na ang galing makawala ng ubo at sipon ang bilis mawala at tapos habang nagpepresenta <laughs> ay patay na paano ako as prospect maniniwala sa iyo eh mukhang ikaw hindi ka umiinom ng produkto mo health products binebenta mo health and beauty products ang binebenta natin kung ikaw ay mukhang sakitin parang mahirap yata makakonbinse ano kaya maraming factor eh. Maraming, maraming sagot sa tanong na bakit ako hindi pa kumikita hanggang ngayon? Wala namang problema ang marketing plan. Wala namang problema ang produkto. Baka tayo ang may problema. Diba? Dapat nag analyze tayo parate. Okay? Use the product. Okay. Pagka wala masyadong uh, na health concern, kahit once a day, okay na yon. Pero pagka medyo may karamdaman, ayan, 2 to 3 times, depende sa variant, okay? Ako, ako talaga, uh, sa mga medyo ma, mga ma malalala na yung karamdaman, diretso agad ako platinum. Unang-una, -una, walang sugar, ba? Diba? So, dapat alam mo lahat yan. Okay? Hindi kada tanong ng dealer mo, yung iba, limang taon na, hanggang ngayon, scheduling ng company, hindi alam. Yung iba, tatlong taon na dyan. Oo, hanggang ngayon, hindi alam kung saan ang kuhaan ng cheque. Eh. Di ba? Yung mga ganun ba? Yung hindi alam, yung, yung, yung ilan ang laman ng isang, isang box. Ang daming mga ganyan. Hindi pa kabisado yung limang gulay, ang tagal-tagal na. Hanggang ngayon si Aplain pa rin yung nagpe-present para sa kanya. Kapatid, kung talagang in love ka sa negosyo mo, dahat, lahat yan aalamin mo. Okay? Then share the products. Ako, dati akong constipated. Yan ang aking uh, product testimony o uminom ako ng first dati umabot ako ng 1 uh, one week to ten days na wala talagang uh, you know Diba? Yung bowel movement. So, nung uminom ako ng first Vita Plus, ay normal na everyday. So, sa mga katulad ko na may ganong kaso, mga constipated din dyan, which is alam ko, marami, ka, marami sila, okay? So, makaka-relate sa kwento ko dahil nasubukan ko mismo yung produkto. Mararamdaman naman niya ng kausap mo kung sincere ka o hindi ako. Totoo o hindi yung, yung uh, na-experience mo. Okay? And then review the product and marketing plan. Uh, ngayon, sang katutak kanina, bago ako mag-talk uh, dito, nag-search-search nag muna ako sa YouTube, ay, ang um, <laughs> dami. I-click mo lang ang first bite plus health symposium marketing plan. I-sang katutak. Thousands yata yung lalabas dyan. Ayan. Hindi na po problema ngayon yan. And tayo sa champions, meron pinuprovide si Ma'am Nancy na mga tools talaga na makakatulong sa lahat. Okay? Okay ba, ba kayo? Okay pa po? Okay pa? Are we learning? Learning, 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 learning. Yun. Oo, parang si Ma'am Lenny, Lenny ma lang yung nakikita kung nabuka ang bibig. <laughs> Ayan, madam. Okay, and then read Champions sa uh, Dealer's Manual. Ayan, prepare a prospect list. Ayan. Ito yung i-discuss ni, ni uh, Uh, upline rin at Sir Arnie last week Ayan, hot list, warm list, cold list Ayan Ako ngayon, sa totoo lang Medyo uh, challenging sa akin yung mga boosting-boosting sa page Pero ginagawa ko Binabalikan ko yung mga nagreject reject sa akin At marami na ako napapasali Yung mga nagreject reject sa akin dati Ngayon kasi mas madali, mas simple Okay? Mas madali mag-invite kasi Yan nga, sa bahay lang niya siya Ako na sa bahay ko lang din yan Okay? And I prepare a personal clear book or kung kumha kung, uh, iPad, gadget ang gamit mo, okay lang din 'yan. Compilation of your future, weekly income and testimonies, ayan. Ngayon uso na 'yung mga uh, iPad, iPad, laptop, okay lang din naman 'yan. Pero kami dati talaga mano-mano. Pero pag nag normal, uh, ayan, speaking, o oh, ayan, kahapon bumili ako sa office, oh, 'di ba? Ito 'yung ating uh, nakikita niyo po ba? Ha, model talaga ng flip chart ayan o oh, nag-promote ako sa mga gusto magkaroon ng ganitong copy kaysa sa clear book at least ito po o ang ganda-ganda diba napaka presentable tapos official pa o di diba lahat ng detalye dito galing sa company o di diba ang sarap ang ganda very presentable kaysa sa clear book na minsan yung iba nan just ko Fagi-fagi na yung mga plastik, ginagamit pa din. Diyos ko, hindi palitan malang ang clear book. Yung iba naman, lukot-lukot na. Pinagtsatsagaan pa, utang na loob. Tapos, i-discuss mo, pwedeng kumita ng milyon, pwede magka-sports car, pwede magka mansion. Yung clear book mo, nanlilimahid. Nang, parang ang dungis-dungis. Ay, nako, ano bang klaseng big-time negosyante ito? So, mga, mga ano yan eh, mga, mga, factor din yan. Kung sasali o hindi, totoo, may, may, may plus yan may plus points 'yan sa mga prospect natin. Okay? Maaring hindi lang sinasabi sa iyo pero baka 'yun yung reason. No nakita in clear book mo ay naninilaw na yung plastic. Tapos nag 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 uh, lukot, lukot na yung mga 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 ban paper, luma na yung mga testimony, yung iba doon, baka namatay na hanggang ngayon ginagamit mo pa din. O oh, O oh, Diyos ko, review review din pag may time. Ha? Sa mga dealer nang matatagal na dyan. effort effort din. Upgrade upgrade din, level up din ha. Gustong kumita ng malaki, adjust, adjust, adjust. Take another action. Ay, spirito ng kagalingan. Sapian mo kami. Ayan. <laughs> And then prepare, ayan. Buy marketing tools like ayan, CD. Pero ngayon, ay, ngayon nga available na to sa, sa YouTube, sa mga page ng mga uplines ninyo, Pwede ng libre yan. Set the goals he wants to achieve in his first Vita Plus business. Ayan ano ba kami yung gusto mong kitain. Siyempre, kapag bago ka mag-expect, ah, gusto kong kumita ng 1 million uh, weekly. Ay, ay wag, wag mo na kailangan, ano din, time, tama din yung pag-set ninyo ng target. Natural bago, huwag mong i-expect na mag-300,000 agad yan. Yes, lahat tayo, gusto natin yon Pero hindi realistic kasi. Na Narinig nyo sa maraming uplines na pag nagtetestimony, ang unang checking natanggap, 500. O yung iba nag-average ng, ng, ng 5,000, 2,000, ganun lang muna. Okay lang yun. Uh, so far, uh, si Sir Francis kasi nung bago yan, uh, yung first check niya, 15,000. So far, yun pa lang yung nakita ko na bongga talaga yung unang check eh. Pero huwag mo i-expect na unang check mo, 75,000 agad. Oo. Uh, well, kung talagang magaling na magaling ka, well, sige, Oo, ha, uh, hinahamon kita kung magaling ka talagang gano'n, Go! Sige, mas better. Oo. Pero yung magsiset kasi ng target, dapat realistic, makatotohanan, kaabot-abot. Okay? Meron kasing iba dyan, nagta-target ng, ah, gusto ko magka-Ferrari after one year. Mag-compute ka, kapatid. Magkano ba Ferrari? Uh, actually, hindi ko alam masyado, pero alam ko yan, hindi bababa ng mga 20 million yan in one year. So, ibig sabihin, kailangan kung may kita ka ng one million, mahigit isang buwan. Ilang pare siyon at ilang head yon Kung one head ka lang, malabo na. Nagkakaintindihan. So, dapat magko-compute ka ng makatotohanan. Oh, gusto ko malinis ang utang ko. Magkano ba utang mo? 20 mil. Oh, ilang buwan mo gustong targetin yan? Uh, one year. Ha, grabe naman din yon 20 mil sa taon mong babayaran. Grabe naman. Trabahong tamad yon Oo. Oh, oh. Pagka ganun, araw-araw, sasambitin mo espiritu ng kasipagan, sapian ka. 20,000 mil targets ang taon. Hello? Trabahong ano yon medyo tamad. Okay? Huwag ganon Yung medyo stretch ng konte yung mag -e effort ka talaga, yung tipong gigising ka ng madaling araw para talagang uh, humataw na agad, yung ganun. Yung medyo stretch na tinatawag, yung mahihirapan ka ng konte Ayan, huwag yung masyadong nasa comfort zone kahit makapain lang isa-isang araw, hindi. Okay? Taas-taasan natin. Basta realistic, kaabot-abot. Kayong alam mo na kayang abutin. Okay? And then create the vision that you want to achieve in your first Vita Plus business. Ayan. Meron tayong tinatawag na short term, long term, and ultimate vision. Ito yung short term nga, yung gusto malinis ang utang, makabili ng cellphone para may ginagamit sa Zoom, sa mga trainings or, or seminars. Ayan. Long term, ito yung makabili na ng kotse, ng magandang bahay. Ultimate, yung mag-around the world ka na. Ayan. Pwede kang words, pwede may mga picture. Kung nangangarap ka ng bahay, ngayon palang humingi ka na ng picture sa mga kilala mong ahenta ng mga real estate. Or ngayon, i-Google mo, pwede din. Napakarami ng pwedeng uh, pictures online. Naku, nandito na lahat. Ako, laging Google lang naman ang ano ko, ang aking uh, hinihingian ng tulong pag may tanong ka, may questions ka, anything, i-google mo yan. Nandyan lahat. Okay? And then set your six months target. Ayan, first month, uh, gusto mo at least 5,000 weekly? Kabot-abot ba yon? Yes, pwede yon. Second month, dapat uh, at least mga 7 to 10,000. Kabot-abot ba yon? Yes, dahil may nakakagawa na nun. ba? Diba? third month, magkano, dapat papataas. Alam nyo, napakadali namang i-gauge eh. Or sukatin yung resulta natin. Uh, pwedeng everyday, pwedeng weekly or monthly. Pero ako, I suggest weekly gawin mo. Papaano? Paano mo susukatin kung tama o mali yung ginagawa mong negosyo ng First Bite Plus? Tuwing biernes. kapag may cheque ka, ibig sabihin may ginawa ka. Kapag wala kang cheque nung biernes o like kahapon, Oh, 'Di ba? Ang dali namang sukatin eh kung tama o hindi yung ginawa mo eh. Kung chumeke ka kahapon, ibig sabihin last week may ginawa ka, may kinausap ka, may finalo up ka. Okay? Kung malaki ang check mo kahapon, ibig sabihin malaki ang effort na ginawa mo last week. Okay? So dapat i-gauge natin lagi weekly as much as possible, weekly. I-, i, i ano ba tawag dito? I Ti-check mo yung grupo mo kung nag-grow, de ba? O hindi. Or baka last week may check eh, sumunod na yun na linggo, wala na, Naku, mali. Ibig sabihin, hindi tama yung ginagawa. Okay? So, lagi tayo mag analyze Weekly, pwede mong i-check e yan. Okay? Malinaw? Learning, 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 learning! Yun, sige. Okay lang sumabay ng kain habang nakikinig. Basta importante, nakikinig. Okay? Hindi kain lang yung naririnig. Okay. Then, ah uh, uh yan, startup checklist. Uh, attend the following via Zoom. Business development. O ulitin ko. MWF, meron tayong health, uh, sim, uh, uh, yan, health symposium kay Doc Roland, kay Doc RC. Business development, meron din tayong after mismo, right after right after ng health symposium, ayan, sinusundan si Upline Ren, nandyan si uh, uh, Upline Fidel, ayan, minsan si uh, uh, Jeff Gutierrez, ayan, nagtutok din siya ng BDF minsan. Okay? So, Champions Online Marketing Training via Zoom, ayan. Ito, uh, yung every Saturday, uh, actually, kahit hindi na nga masyadong napopromote, alam na ng mga champions team na regularly meron tayong tuwing Sabado, kaya marami na talagang nag -aabang. Ayan. Kaya noong una, konti lang kami. Ngayon, parami na tayo, ng parami na nag in weekly dahil maraming gustong matuto. Tama ka kung nasan ka man ngayon, kaharap kita ngayon, at uh, nakikinig ka talaga, seryoso ka talaga, ay uh, nasa tamang desisyon ka kasi willing kang matuto or willing ka pang makinig. Hindi ka acne na alam ko na lahat yan. Marami kasing dealers na talagang minsan mga bago pa lang hindi na na-attend ng ganito dahil feeling nila, alam na nila lahat. Ayan. Okay lang yun kung kaya mo talaga mag-deliver ng result. Pero kung galing lang tapos walang resulta ay hindi rin maganda. Oo, galing lang meron. Saan mo ina-apply ang galing? Wala lang. Diba? ba yung ah, hindi, hindi rin maganda yung ganon. Okay, ayan. And then, uh, ayan. Startup online course, FB marketing course, FB marketing courses to online inquiries. Ayan. And then, uh, uh, netiquette, naku, eto talaga, uh, medyo gusto ko talaga itong i-push lalo na sa mga uh, gustong magseryoso sa negosyo natin. Kapatid, imaginein mo kasi ganito. Nag, tune in ka ngayon. At the same time, naka-tune in din yung bago mong dealer. Lalo na yung mga join lang. Tapos nakikita ka dito sa screen na lang ng hikab, na parang board na, board na yung know, language, na yan eh. A ako, magaling din ako magbasa ng mga ganyan, ba diba? Ewan ko lang sa iba, pero it matters talaga sa akin eh. Like yung mga nakahigala, yung iba in na mapapaganyan na, inaantok na, na, na nasasara na yung mata, ba diba? Yung parang makatsune in lang. Oo, para paparami din ng bilang. Pero importante nga, pagharap ka, ito sinasabi rin sa amin ni Ma'am Nancy, kahit nga, mag-meeting lang kami. Eto talaga si Ma'am Nancy, si strict talaga. May meeting kasi kami every Tuesday, weekly to. As much as possible, make yourself presentable naman. Hindi nakahubad. Top. Okay lang nakashort, hindi naman nakikita sa screen. Diba? Ako nga minsan, ang ganda-ganda ng top ko, tapos nakashort lang din ako. O diba? Hindi nyo naman nakikita. Carry lang yon Pero yung nakasando, ayan, sorry ah, hindi ko kayo nakikita lahat. Pero kung may tinatamaan dito, siguro dapat nga tamaan ka na. Kasi yun yung tamang attitude ng isang negosyanteng seryoso. Okay? Yung mga naka, nakasando o kaya naman nakahubad. Yung worst nga yung nakahubad. Ew. Alam ko macho ka pero ba diba? <laughs> Parang pakita naman natin na seryoso tayo sa negosyo natin. Okay? Kung may ginagawa ka, siguro better na mag-set mag ka na lang ng picture dyan sa profile mo na medyo formal formal ka para hindi naman nakaka-distract dun sa ibang medyo nag, nag nagtitingin talaga sa lahat ng naka in. Ako, ako trabaho ko 'yan eh. Pag hindi ako ang speaker, iniisa-isa ko talaga 'yan lahat ng mga naka in. in tinitingnan ko mga posisyon, nakikita ko may nagduduyan nung minsan may pa ako naka in sa sa uh, BDF ng office, biglang nagpadede yung nanay, kitang-kita ko yung boobs. Ala, sabi ko, paano naman yan? Eh, buti kung ako lang nakakita. Eh, parang ang daming lalaki na katsuin. nag i na pala yung mga lalaki habang nagpapadede si nanay. Diba? Yung mga ganon. So, kung hindi maiwasan, diba kasi parang, natsambahan ko talaga, pinikturan ko pa talaga. O, oh, eh talagang pagtaas niya ng t-shirt na gano'n, pinadede yung bata. Akala, ay mga tatay yata natin a ah uh -uh, hindi na nakinig sa BDF. Doon na lang sa nagpapadedeng nanay, nag-tune in. ba? Diba? So, sa, pag seryoso tayo sa negosyo, dapat eh lahat na tumatakbo sa utak natin pang negosyo. Okay? So, <laughs> ayan. Eh, sana, sana, sana. As much as possible. Kasi nakikita ka ng downline mo lalo yung mga may apply na, na dyan, may mga downline ka na, kasabay mo, ka-tune in, o kailang makita nila na seryoso ka din. Makita mo sa kanila na seryoso ka para gayahin kanila, nila. Okay? Kung nakikita nila masyado kang relax, wala kang ka-effort-effort, yung parang bored na bored ka na sa panonood, ay, gagayahin ka din, si upline nga, eh, o. Oh. ba? Diba? Anyway, ayan. Attend our Training via Zoom every Saturday nga. Ayan. Nandiyan lahat ng mga modules natin. Pero yung mga previous weeks, more on online tayo. Siyempre kasi yun yung immediate na kailangan natin talaga matutunan sa ngayon. Habang tayo ay may mga challenges na pinagdadaanan. Pero ako talaga naniniwala ako matatapos din ito. Ayan, matatapos -ma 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 din yung ganitong sistema. Ayan, anyway. And then immediate action plans and how to achieve your target. Magpa-plano kayo dun kasama yun sa one-on-one. -on -one. Okay? Na, o oh, syempre, oh, so, diba kanina nag-set kayo ng target, o oh, weekly, dapat 5,000. O oh, kamo, pag uh, ganyan ang target mo na income, kailangan ganito ang kakausapin mo araw-araw. Okay? At para makausap mo sila ng tama ng invitation, para mapatsunin mo sila, dapat marami ka na rin kaalaman. Well-equipped ka na din on how to invite. Kaya nga, importante, bago natin pahatawin, kailangan na-activate na bago mag maghataw, nakatraining na muna. Kasi kung wala, hataw ng barabara -bara lang yan, ay barabara -bara na dalang lang din ang result. Walang direction. Okay? And then how many hours a day are you willing to spend to achieve your target? Let's see the schedule. Oh, Monday. Uh, anong oras ka pwede mag-tune in? Kung may mga trabaho yan, sasabihin sa sa'yo, sa siguro after office, okay. O sige, after office, di ba, hanggang alas 5 ko lang naman ang trabaho. Kung uuwi ng bahay, uh, siguro mga 1 to 2 hours. So, 8 o'clock, pwede na tayo. Yung mga ganoon Tutulungan mo siya mag-isip kung paano niya i-maximize ima yung kanyang time. Yung iba kasi, hindi na iisip yun. Okay? Sasabi lang sa'yo na ganito, ganyan, busy or what. Diba? Tutulungan natin sila. I-guide natin sila. Yun ang role natin as upline. Lalo na kung ikaw yung direkta na nakapagpasali sa kanya. Okay? And then, what are the initial things you need to adjust to achieve your goal? Kung dati, may time kang manood ng mga telenovela, ng Netflix, or uh, mas marami kang time ng mga chismisa, o sa pag-tiktok, -pag -pag ayan. Siguro, bawas-bawasan natin kung hindi kayang iwasan totally, bawasan lang natin. O kung hili ka sa tiktok, tanggalin mo na yung Facebook yung pagbabad sa Facebook o kung mahilig ka sa Facebook, tanggalin mo na yung TikTok. O sayo ka lang naman ang sayo dyan. Hindi ko rin nga alam kung anong gain. Pero meron talagang ganun eh. Respeto na lang natin yon Pero siguro bawasan. Kung hindi kayang uh, eliminate totally, kahit bawasan natin unti-unti. Kasi pag naiinlog ka na dito, unti-unti iiwanan mo din yan eh. Naniniwala ako doon. Pag naiinlog ka dito, kami kasi dati, alam niyo po nung nagsisimula kami dito, uh, pag nabiyahe kami, pag may sasakyan, ay, Grabe, ang pakikinggan namin sa radyo, mga CD ni Sir Manny Antonio. Totoo, lahat ng testimony sa mga sa mga sizzle, yun ang pinakikinggan namin, mga audio or or yung mga successful sa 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 buong mundo, mga Brian Pacey, uh, Rich Dad Poor Dad, lahat ng pwedeng makatulong, motivate. Tapos sa TV, ang pinapanood namin mga video din about Vita Plus. So lahat ng nasa paligid namin all about Vita Plus kasi in love ka sa ginagawa mo. Kaya kung hindi nyo pa na-experience mga ka mga ka-partner, mga ka-champion, yun talagang lahat ng galaw mo, eh, about Vita, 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 maaring hindi ka pa in love. Ipagdadasal kung ma-in love ka na sa negosyo na to. Kasi once you're in love, sa ginagawa mo, lahat kaya mong gawin, eh lahat susuungin mo eh. Yung tipong kahit siguro may COVID, talagang lalabas ka, talagang kakausapin mo, uh, makikipag-friend-friend ka na ngayon sa mga hindi mo kakilala sa Facebook, may maligaw lang na nag-like sa iyo na hindi mo kilala, chat-chat mo agad. Yung ganun, yung, yung baliw ka talaga, huwag kang magkamaling ngumiti sa akin, dadagitin kita, to, huwag kang magkamaling uh, kindatan ako, talagang aalukin kita. Yung ganon O sa mga nanay, mga nag-grocery, o baka may mapatingin lang sa'yo, hala, prospect na ka agad mga security guard, mangit ka lang, kundi prospect na kagad. ba? Diba? So yun yung mga kailangan nating i-adjust. Kung nung araw ay nahihiya ka, baka nga yung iba, hanggang ngayon nahihiya pa magbit ng power pack, ako o isipin mo yung bibit-bitin mong power pack ang kapalit daang 300,000 or 480,000 isang buwan. Diba? Lalo na yung titanium, kit-kit kaya ng box oh, ay, 480,000 ito, ang kapalit nito, I don't care kung pagtawanan ako ng kapitbahay ko, ng mga, mga classmate ko na social, I don't care. Why? Dahil ang focus ko, ang mabago ang buhay ko. Kapag bit-bit ko tong power pack na to, lalaki ang grupo ko, lalaki negosyo ko, makukuha ko pangarap ko. Wala akong pakialam kung pagtawanan nila ako. Dapat ganon, ganon ang mindset. Diba? All about first vita plus when you're in love. Okay? And then plot first by the business activities, scheduling, color planner, like credit selling, one-on-one, -on -one, home meeting, ayan, centering, dealers meeting. Dapat may regular schedule ka sa grupo mo sa madalit sabi. Kahit isa, dalawa pa lang yung downline mo, abay, kailangan i-meeting na yan. Yun nga yun, dapat lagi mong kausap para lumaki sila. Okay? Yung iba kasi, hindi nagsaset ng mga ng mga ganong programa dahil, ay, ang liit pa lang naman ng grupo ko, sasampu pa yung downline ko. Yun nga yung kailangan mong gawin eh. Dahil parang palakihin sila, okay? Sa so una, pag-guide ka sa upline mo, isali mo. Si upline na si dati, kasama yan sa meeting ng team ko dati, sa mga core meeting namin. O nung nagaya ko na yung sistema niya, ginagaya ko na yung mga deskarte niya, ako na lang yung nagpapamiting, hindi ko na siya hinihila. Nagaya ko na yung kanyang galawan. Na-duplicate ko na, okay? So, unti-unti yung result, well, hindi pa naman kasing laki ng sa kanya, pero at least, diba? may maganda na ring resulta. Okay? Discuss the most frequently asked questions and deadly pitfalls of beginners. O oh, ito yung, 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 yun nga, yung kanina yung enlightening. Kailangan malinis lahat ng mga questions in mind. Ayan. So set mo kailan ang next meeting ninyo. Ayan. So together, read the Champions Creed. Ayan, nandyan din po yan sa ano natin sa startup checklist na iyan. O, di ba? Yung iba, nagpapapirma. Lalo na nung offline-offline pa tayo para patunay na talagang umaaten. Okay? Uh, pag may nagpapapirma nga sa akin, kasi ba, diba, pag nagtutok ako sa office, tinatanong ko sila, ah, bakit ka nagpapapirma? Anong goal? Anong purpose? Para po masabi na naka-attend kami. Oo. Ah, uh, okay lang yon Pero sana mas maganda yung sagot na para po lalong malim yung kaman ko sa First Vita Plus Business. Yung iba kasi ginagawa lang to, para lang mapapiga upline dahil required. Yung iba ang nasa ISIP, pag nagawa na nila lahat ito, yung papirma, inisa-isa ito, mababago na ang buhay. Hindi po, isa lang po iyan sa mga kailangan natin. Kasi ituturo lahat dito yung paano mo sisimulan yung ating negosyo, okay? So, mag-offer din po tayo ng services lalo na sa mga bago. Syempre, nangangapapa sila, okay? O uh, ayan. Um uh, sabayan mo sila, di ba? Kung nag invite ka, oh, pwede ka ka mo mag invite sa ating mga webinar ngayon. Sabayan mo sila sa kanilang pag-tune in. Hindi, okay oh, na bahala, balitaan nyo na lang ako after. Sabayan mo sila sa pag-tune in para maramdaman talaga nila na accessible ka. Nandyan ka lagi sa kanila nung nagsisimula, di ba? Oh, yun yung yun yung critical na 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 stage eh kapag nagsisimula. Kapag ang isang bagong dealer may hiniling sa iyo, may hiningi sa iyo, dapat accessible ka. Pag nanghingi ng schedule yan at tinanggihan mo agad, ay wala na, hindi nagaganahan yan. Kasi reject agad, unang invitation pa lang. So, kaya nga ako, as much as possible, ayoko yung mga part-time. Para sa akin na, opinion ko lang. Although sa simula, okay yon Kaya lang kasi yung mga leader, pag nag-request na dapat ito, mo sa ganito, eh kung busy ka, patay na. Sino mag a sa kanila? Lalo na po ikaw yung nag-invite sa kanya. Eh kung yung upline mo, busy din sa ibang grupo niya. ba diba? So, kaya maraming nawawala ng gana. Kasi hindi accessible lahat ng upline na sinalihan. Okay? Yun lang yung nakakalungkot. Kasi nawawala na lang yung iba. Titigil na lang. di ba So, training. Ayan. Mag-offer ka. O, training tayo ng one-on-one -on -one. or kung hindi ka pa marunong, ikaw na apply Pero dapat marunong ka na din. Pero in case nga na hindi ka pa marunong mag-training, alamin mo yung schedules ng iba or like ng champions na ganito, isabay mo na lang Basta iya assist mo. Okay? Kung anong oras, kailan, ayan, anong kailangan nilang gawin. And then mga simpleng workshop, yan. For meeting, kung wala pa namang grupo, eh di wala kang imi-meeting naman. Oo. Ano naman yan? Common sense naman yon Pero kung may grupo na, ayan, at least kumustahin mo o kumusta yung last week? Ano ba nangyari doon sa mga prospect mo? Ano ba yung mga challenges na na-experience mo? Na na-encounter mo? Ano yung mga katanungan? Kailangan pinag-uusapan yon Para next time na ma-encounter nila, same question, masasagot na. Okay? Then assist in pay-in. Ito yung best part. Pay -in na nga lang eh, di ba? So, mag-offer ka, assist mo. Kung medyo nag-work-work -work pa yan sa ngayon, o sabi mo, kunin ko yung payment. Pero sa diniscuss ni Ma'am Rowan kanina, meron na rin online-online. O di ba? Lalo nga sa Metro Manila, may nagde-deliver na. Pero in case, mas preferred niya yung mano-mano, edi -mano, mag-offer ka ng service. Ako, marami akong leader na ginagawa yan. Sila na yung kumukuha sa office, nag advance ng product, and then, uh, uh, yun, i-register na lang later on, daba, yung mga ganon. Tapos, i-deliver nila sa bahay. No, leader nila na bago, okay? So, mag ka ng serbisyo para maramdaman, oh, yung sarap ko pa palang ka-partner nyo sinalihan ko. Hindi ako nagkamali ng sinalihan na upline. Hindi ako nagkamali ng sinalihan na grupo. Oo. Nasa champion ako. Alam ko, mga utak champion. Lahat ng leaders ng champion. Kaya tama ang nasalihan ko. O, di ba? And then, promos. Yan. Pwede kang gumawa ng mga gimmick-gimmick. Bukod sa promo ng company, ikaw, pwede ka rin gumawa ng sarili yung promo. Halimbawa, kami ngayon, ako like sa sa group ko, meron akong core leaders na group chat meron akong ng uh, 250 sa messenger, maximum pala, 250 lang. So, ma- na-maximize ko yon Meron ako isang, hand- lahat ng grupo ko na, na mga core leaders ng port ko. Okay? Meron akong mga top fan. Ginagaya ko rin yung mga gimmick at promo ng company. Okay? Meron kaming sariling awarding na Knights of the Champion. Next week, yung, di ba, yung sa atin, yung July 8. O sa akin sa July 18. Meron din kaming Network Builders Award din ng Kawaitaan at Mainstream. So may mga promo na na, na gimmick-gimmick ba? Para yung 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 uh, mga leaders mo uh, connected pa rin sa iyo. Dapat hindi kasi sila ma-disconnect. Once ang isang dealer ma-disconnect sa team, medyo mawawalan ng gana. Okay? Hindi hindi gano'n kasing sigla ng ibang leaders mo na stay connected talaga. Okay? And then incentives. Yan. O di ba? Yung mga konting kahit uh, shop and dine. Ako nung talagang offline, ha meron ako mga shop and dine na kapag ka, nakagbenta ka ng ganito or birthday nila, sina shop and dine ko yung mga leaders ko, yung mga ganon. Ayan. Iba-iba, iba-ibang iba, gimmick. Kayo, bahala kayo kung ano yung diskarte ninyo. O mo ng load. Importante load ngayon. Di ba? Para makatune in ang matagal-tagal. Ayan, like ngayon, medyo overtime na ako. <laughs> o di ba? So, bigyan mo ng mga libreng load o kaya yun sa Gcash Gcash o so ngayon yan. Diba? Bahala ka mag-isip ng mga ng mga gimmick, ng mga incentive para sa team. Okay? Yung iba nga, kahit i-post mo lang yung picture nila na natapuan, 1, tuwa na napakalaking karangalan na for, for some yun. Okay? Iba-iba rin kasi ang talaga motivation ng bawat isa. Kailangan, marunong ka rin makiramdam ano yung effective sa bawat team na mga promo at saka incentives. Okay? And then webinar, yan. Mag, mag-offer ka ng, ng uh, um, oh, may sarili tayo. Bukod sa company, bukod sa champion, ako, pwede ako mag-BDF. O oh, pwede ako mag-training sa team natin. Pwede ako sumali sa coaching, sa mentoring natin. I-offer mo yung serbisyo mo. Huwag yung, yung ano lang, abang-abang lang. Okay? I-offer mo yung serbisyo mo sa mga bago mong leaders lalo na. Pero ako, hindi lang bago nga eh. Actually, lahat ng nangangailangan sa grupo. pag sinabi nila, training or coaching, go lang. Dapat accessible ka parate all the time. Negosyo ko to, 24 hours a day. So, tinitreat ko siya as business. Pag ako tumigil na ng support sa kanila, e di parang itinitigil ko na yung negosyo ko. Okay? And, ayan, meron pa ba? Commit to your new dealer. Iparamdam mo, ipakita mo na talagang committed ka rin na tulungan siya na mabago ang buhay niya lalo na yung mga deserving din naman talaga ng tulong mo, mararamdaman mo naman yan eh, kung seryoso eh. Kung talagang ginagawa naman ng lahat, nag uh, nag effort talaga na, na gawin ang lahat ng sinasabi mo, nag-aatid, na momrospect, ibigay mo rin yung para sa'yo. Oo. Yung mga ipinangako mo, i-deliver mo. Huwag pangako lang. Huwag yung, oh sige, um, ako bahala, bibigyan kita ng kaliwa at kanan pa. de diba tapos biglang, hindi mo na ibigay yung mga pinangako mo. Ay, nako, wala. Kanyan away. Issues yun. Iwasan natin yung mga ganon. So mag-commit ka. Kung ano yung kinumit mo, panindigan mo, gawin mo yon Okay? Ako kasi, tinitreat ko tong negosyo na to talaga na pang habang buhay. Hindi kasi ang mindset ko, hindi pang one month lang eh. Yung iba kasi, may mga decisions na ginagawa. Halimbawa, may lumapit sa'yo na uh, nag-dealer na. Tapos nakita ang sipag-sipag mo, ang sipag-sipag mo. Gusto ngayon lumipat sa'yo. ba? Diba? Ikaw naman, dahil medyo uhaw ng konti, hindi ko maintindihan, or baka talagang natutokso ka feeling mo, naku, sayang po, lumalapit na eh, di ba? Maigrab na kaya. Ako ang tingin ko sa ganyan, hindi tinitingnan yung long term ng negosyo. Kasi hindi iniisip ano yung consequences na pwedeng mangyari kapag ginawa niya yung desisyon na yon. Ako kasi sa totoo lang, lalo na po kami mga official speakers, lapitin po kami sa office, lapitin kami ng tukso eh, na maraming lumalapit sa amin na mga, na mga ibang cross line. Oh, baka pwede lumipat na ako sa'yo. Sa totoo lang po, kung ako pumatol sa ganyan, baka matagal na akong wala sa, sa company. Kaya lang syempre ako iniisip ko, teka lang, pag kinuha ko to, ano ba yung mangyayari sa akin? Una-una, kaya lumilipat yan, ay baka maaaring uh, siya mismo may problema sa attitude or baka yung apply niya ang may problema, hindi ko alam. Hindi, hindi, hindi. Iba-iba naman ang situation, okay? So, iisipin mo rin, pag tinanggap ko to, ano mangyayari sa akin? Ma, ma, -ma ba ako? Mateterminate ba ako ng kumpanya? Wala ba ako maaapakan na iba? wala bang i ibang apply na magagalit sa akin? So, yung mga ganon, iniisip ko yung long term talaga. So, ako, never ko talaga. Kahit sabihin mo, sayang yung benta, isang pein ko kung magti-three heads yung limang bangga ko, panalo sana. Diba? Mahigit 30 mil sana ang check. kaya lang, hindi yun eh. I'm not after dun sa, sa short term na result. Pang long term kasi na relationship o partnership yung aking mindset dito. So, panghabang buhay. So, lahat ng decisions ko, nag-iingat ako. Iniisip ko yung mga tama, na wala akong maapaka na iba, wala akong inaargabyado na iba, wala akong binaviolate na rules ng company. Dapat titingnan din natin yung negosyo natin na papaganon. So, ituturo mo rin yan sa bago mong leader. Tuturuan mo rin siya ng values, hindi puro hataw at, at pera lang yung mindset natin yung values importante rin yan. Okay? Iisa lang ang pangalan mo, tandaan mo yan. Dapat pangalagaan po natin yan. Okay? Okay pa kayo? Kakahingan. Okay pa kayo? Okay pa? Oh, espiritu ng ano, ng uh, kabusugan. Uh, sapian mo ako kahit na uh, ako'y gutom na gutom na ngayon. Oo, mindset lang yan. Hindi ako nagugutom, hindi ako nagugutom, hindi ako nagugutom. Ayan, hindi ako inaantok, hindi ako inaantok, hindi ako inaantok. Okay? Makulimlim pa naman sa labas. Ang sarap matulog ngayong oras na ito. Weekend pa. Pagod ang katawan mo sa isang linggong trabaho. Ayan! Anyway, wag mo nang hayaan na dumating ka sa ganitong sitwasyon. Ano yun? Number one, di ba, uh, pag hindi kasi natin na-activate ang isang bagong dealer. Di ba, pagkabili ng power pack, hindi mo inactivate at all. Okay? posible ito ang maging ending natin. Posible ito yung kahihinatnan. Okay? At huwag mo nang intayin na umabot ka sa ganito. Pag finalo up mo si leader, si bagong dealer, laging umiiwas. Ayan. Ah, huwag mo na ngayon. Medyo marami pa akong trabaho sa opisina. Teka lang. Di ba ang empleyado kaya sinusweldohan dahil sa trabaho? Tama? Ibig sabihin, Kailan makukubos ang trabaho niyan? Eh, kaya siya sinuswelduhan ng kumpanya dahil sa trabaho. Hindi mawawala, hindi mauubos yun hanggat nandun siya sa kumpanya. Ngayon, pag dinahilan sa iyo yan, na busy siya sa trabaho, ay patay na. Nagdadahilan yan. Eh, yung trabaho, yun nga, kaya siya hinair ng kumpanya para magtrabaho. Kung irarason niyan sa iyo pag nagpa-follow up, uy, training tayo, oy mamulaspek tayo, ay, wag mo na ngayon. Busy ako, patay na. Hindi mo kasi na-activate. Hindi niya kasi naintindihan kung bakit siya sasali. Kung bakit siya bumili ng power pack. Hindi niya na alam na pwede pala siyang mag-resign sa kumpanya later on pag malaki na yung kinikita niya. Hindi mo kasi naipapaintindi 'yon sa kanya. Kaya eto na lumalabas na yung mga ganito. Kaya importante ang activation mga kapatid. Ano pa pwedeng kung uh, sana'ng umabot sa iyo ito. Ano? Laging busy sa ibang bagay. Pero minsan yung iba dyan nagre-reason na lang, ay, busy ako sa gawaing bahay, nag-ayos ng meral ko, ng LTO, ng kung ano-ano patay. Mga alibis na lang po iyan na ayaw ko na makipag-communicate sa iyo. Or maaari na baka meron siyang uh, hindi nagustuhan sa pagpapalakad mo as upline, na turn off siya sa iyo, ayan na, nagre-reason na. Kasi nga, hindi mo na ipaliwanag sa kanya ng bago pa lang, hindi mo na ipaintindi na kapag ginawa niya itong negosyo niya to ay pwedeng mag-graduate siya sa kabisihan niya sa buhay dahil meron ditong uh, time freedom. Diba, Dines? Kas nga din ni Ma'am Rowan yun. Health freedom, financial freedom, and time freedom. Diba? Kailangan maintindihan nila yon, Okay? And eto pa, na naku, tinex mo, hindi na nagreply. Nakita mo sa messenger, sinzone naman. Oo, pero hindi nagreply. Nakakasama kaya ng loob yun. Sinzone, kitang kita mo eh. Nakita niya yung message mo. Pero hindi nagreply, hindi nagreact. O minsan naman, haba-haba ng litanya mo. O, apla, uh, uh, partner, kumusta ka na? Ano na nangyari? O, kumusta yung product mo? Biglang reply sa'yo, thumbs up na lang. Oh my God. Effort ka, isang katutak, yung paliwanag mo, pangungumusta mo, pag effort mo, ang reply sa'yo, okay, oh my God, nakakainis kaya yun. Diba? Huwag mo na umabot ka sa ganyan. Kaya dapat i-activate natin. Importante yon Para hindi tayo, ano, ma maubusan ng leaders. Ang hirap-hirap magpasali. Eh ito, pasali mo na nga eh. Napapayin mo na ang gagawin mo lang i-activate para manatili siya sa negosyo natin. Yun lang eh. Yun lagi yung missing action eh. Yung yeah, missing part sa sa business natin kailangan lang ma-activate para maiwasan natin yung mga paglagas. Ayan. I'm tapos 'di ba nung, nung bumili ng power pack 'yan, ramdam mo naman eh nabuhay yung pangarap niya. Tapos after ilang linggo, ilang buwan baka na-reject ito ng inang unang inalok, baka inalok yung boyfriend o tas ni-reject ay ayoko na pala yan. Sasabihin sa iyo, syempre hindi aamin. Um, actually, kaya ako sumali, product lang naman talaga yung habol ko. Uh, Pang-maintenance lang ng pamilya namin kasi sayang din yung 25%. Pero alam na alam mo sa sarili mo na bumili ng power pack yan, kahit papaano, kahit papaano, nagka-interest sa negosyo yan. Kaya nga bumili eh. Diba? So, biglang naiba, naiba bigla, na-twist mikla yung kanyang Discount lang ang habol namin. Kasi nga, baka na-reject ng isa o dalawa. Kasi nga, hindi natin na-activate. Sayang. So, ilan na yan? Ilan na yan? Ilan na silang mawawala? Naku, sayang naman. As a sponsor, you need to plan ahead in order to prevent these things from happening. Okay? Dapat, ano tayo, uh, proactive. Bago pa dumating yung problema, ay eh, meron na tayong solusyon. Ayan. Like paglagas. O, oh, yan yung attrition. Okay? Pansinin po ninyo, yung, yung, iba dito, I'm sure matatagal na kayo dito, marami kang downline. Yung mga libo na ang downline mo. Pero, imaginein mo, ilan lang ang active. Baka sa isang libo, isang daan lang ang active sa grupo mo. Nasaan yung 900? ba? Diba? So, baka sila yung, yung, yung hindi nga na-activate kasi. So, hindi naintindihan. Kasi nga, nung sumali sila, dahil na nyo lang, gusto lang ay produkto, uh, nakulitan lang sa iyo. Pero pwede naman ganun sa una eh. Pero once na-activate, naiiba yung dahilan niyan lalo kapag katumatagal, lalo kapag naipaliwanag ng maayos, naipaintindi natin ang tama ng maayos, kung bakit first bite plus yung kailangan nilang gawin compare sa trabaho, compare sa ibang negosyo. Lalo ngayon, napakaraming company ang nagsasara. Kahit mga malalaking companies, nar nakikita niyo naman sa Facebook araw-araw, ang lalaking kumpanya nag nagde-declare ng bankrupt, bankruptcy. 'di ba? So, ibig sabihin, mas marami tayong chance ngayon na na, na mag-activate ng mas maraming dealers. Ibig sabihin, mas less dapat ngayon yung attrition, yung paglagas, yung pagtigil ng mga napasali na natin, yung panlalamig sa negosyo natin. Yung pagkawala na excitement dapat mas level dahil limited ang choices ng marami ngayon. 'Di ba? Um, lumalabo na yung vision ng ibang dealers. Kasi nga, abang tumatagal, parang walang result, so tinatamad na naiinis na dahil hindi na activate oo ang tawag namin diyan anyway eh, uh, other word other term namin for activation is bakuna kailangan bago to humarap sa mga prospect bago mo to palayain sa sa labas kailangan mabakunohan ito kailangan maactivate natin kailangan maintindihan niya na first vita plus walang makaka makakahigit na ibang company sa kumpanya natin sa sistema natin ako, te, hindi ko ma-imagine ang buhay ko kung wala first Vita Plus. Maaring empleyado ko pero malabo kumita ng at least half million isang buwan. Malabo yun. Kailangan ma-i-compare natin yun. Bakit first Vita Plus yung kailangan nilang piliin? Bakit first Vita Plus yung kailangan nilang bigyan ng mas maraming time? Dito sa una ka lang naman magtatanim eh. Tanim, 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 tanim lang sa una. Huwag ka mag-expect isang, isang buwan ka pa lang, next month, millionaire ka na. Nagtatanim, tanim, tanim pa lang tayo niyan. Basta importante, huwag kang maiinip, okay? Ang iba kasi, na-reject lang ng dalawa, lima, ayaw na. Uy, hirap pala niyan. O minsan, nasagasan yung pride. Yung hindi na-expect na expect na magre ni-reject. Ni Aray! Oo, ayoko na nga. Yung, yung best friend ko, hindi sumali sa akin. Buisit na yon. Oo, oo, 20 years na kami magkaibigan, hindi sumali sa akin. Wala na nagalit na, na personal na, di ba? Kasi nga hindi na intindihan yung negosyo. Hindi mo kasi na-activate as an upline na miss mo yung part na yon. Okay? So, as an entrepreneur, you must find ways to minimize yung attrition. Yun nga, yung paglagas. Attrition rate by being proactive. Dapat bago pa dumating yon, meron ka ng solusyon. Katulad ng Champions Team, ito yung mga ginagawa natin para maiwasan yung mga attrition na yan. Kaya nga tayo nagte-training eh. Uh, kaya tayo nag, nagte-training ng mga ganito, ano yung mga pwedeng i-discuss kasi naiintindihan namin ang damdamin ng bawat isa, ano yung mga pinagdadaanan po ninyo. Yes! Why? Eh dinadaanan din po namin. Pare-pareho naman tayong may COVID uh, season ngayon, hindi naman ikaw lang kapatid. ba diba? Sabi nga ni Upline, eh katawan lang naman ang nakalockdown, ang isip hindi. So dapat, nag-iisip pa rin tayo ng mga paraan. Kaming, alam niyo po ba si Ma'am Nancy, Grabe, nagde-direct pa po yan. Grabe po. Meron po kami sa champion na parang paramihan ng direct uh, benta. Yung, ikaw yung mag-sponsor. Meron kaming ganyan monthly. May maliit na incentive pero bonus na lang yun kasi pag marami ka naman na bentahan, nilagay mo sa 4 hits, 5 hits mo, panalo ka na rin naman na talaga Pero ibig ko lang sabihin, ang isang Nancy Bondoc, uh, emeritus awardee, ay nagde-direct-direct direct pa, nakikipag-compete pa sa amen it's ano yun eh, uh, uh, magandang inspiration. ba? Diba? So, ang mga kasama ko po doon, mga Hall of Famer, mga icons, so, ibig sabihin kami, um, uh, meron kaming ganong programa para alam din namin uh, at maging halimbawa din kami sa marami. Baka kasi sabihin na iba, eh mga top earner na yan, hindi na gumagalaw yan. Hindi na nagtatrabaho yung mga yan, nagbubuda-buda na lang yan. Excuse me. Excuse me kami po ay nagtatrabaho pa rin. Kami nga ni Ma'am Nancy, madalas kami mag-usap niyan, na mamanhid na ang aming mga kamay, kaka, kakasagot online, kakaprospect online. Lalo na pagkagigil, nagigil ka na doon sa ketchup mo, yung tipong maghapon nag-inquire sa'yo, tapos hindi pala bibili. Yung pala sabi, nakabili na pala ako doon sa isang page. Ay, hindi ba naman talagang susukate ng iyong pasensya? Ay, oo, oo. Meron talaga isang araw, may nakapagtawaran sa akin, sabi niya. Ay, gusto ko po yung 10 plus 5. Ah, parang wala ng 10 plus 5. Pero parang feeling ko nang aano lang eh, nang pinatulan ko dahil alam ko hindi naman ano eh uh, parang naghahanap lang ng ng conversation sige ka ako bigyan kita 10 plus 5 okay tapos de binigay ko kung ano-ano na maningi para pong mas okay yung ano yung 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 glow flies nyo sa loob, -loob ko ba't ang dami nitong alam eh prospect eh ngayon ko pa na lang nakachat bakit may alam siya na 10 plus 5 saan mo ka ako nakita yung 10 plus 5 at glow flies wala naman akong pinost na ganun sa page ko sabi niya, ah, nakita ko lang sa page ng company, ganyan-ganyan, sa company niyo. So, ako pa, ako, sige, sige lang, sige lang, sige lang, ano lang, go with the flow. Nung na-close ko na lahat ng, ng concerns niya at questions niya, ending namin, dalawang araw kami nagtawaran. Grabe, umabot pa the following day, ang kulita. Ending, hindi bumili, di ba? Saya-saya, sabi niya, ay, wala pa ho akong pera. Ay, ang saya, di ba? Dalawang araw kang inabala, yung pala, wala namang pambili. 'di ba? Those things na yung na-experience niyo, na-experience din naman namin. Lalo ako bago ako sa online online, meron pa ako isang na-encounter. Ah, uh, magkano po yung product? Ganyan ganyan. O desagot sagot lahat. Maganda po ba yung sa ganitong sakit? Uh, ano po ba yung bagay sa akin? Ganito, bla bla bla. Sinagot mo lahat ng tanong. Nung nasagot ko lahat, sabi ba naman, ay, sayang, kakabili ko lang dun sa isa kahapon. Ay, Lord bigyan mo ko ng mahabang pasensya. Espiritu ng pasensya sa pian mo ako. 'Di ba? Sa so yung mga gano'n, na encounter din namin 'yan. Hindi porke mga top earner na kami, ay uh, excuse na kami sa mga rejections na ganyan, hindi po. Lalo ngayon pare-pareho sa atin tong mga experience ng online online. Well, ibang level na uh, upline Gerard, Idol Gerard at Nika. Sila talaga master na nila to eh. So tayo mga baby pa lang dito. Anyway, so bago pa dumating yung problema, dapat meron ka ng solusyon. Bago pa umalis yung leader mo, kailangan ma-action na na. Hindi yung kung kailan siya nalobat at saka mo finalo up. Dapat bago yan malobat, may ginawa ka ng aksyon. May ginawa ka ng activities para hindi siya malobat. Eh kaya lang marami sa atin, nagpo-follow up na lang pag wala ng paramdam. Pag nalobot na, hindi mo na nakikita, hindi na nagtetek sa iyo, sa ka palang na action, mahirap nang ibalik yon, Mahirap nang i-activate yon, Kaya dapat simula at simula pa lang, i-activate mo na, bakunahan mo na ng lahat ng kaalaman, impormasyon na dapat niyang malaman para maging tama ang galaw. Okay? Activation process is one of the means to enlighten and guide new dealers on how to start there. First, Vita Plus Business kailangan clear ang vision. Dahil kapag clear ang vision, syempre, malinaw din ang result niyan. Ganun lang naman yun eh. Dahil alam ko na na ito ang direction ko. Pag hinataw ko pala to, pag nagbigay pala ako ng mas maraming oras dito, pag pala ito, dito ko ibinuhos lahat ng energy ko, kaalaman ko, mas malaki ang resulta na ibabalik sa akin. Okay? Kapag ka ganun ang mindset ng lahat ng dealers, ay grabe, ang sarap siguro. Baka sa champion na lahat ng top 50 next time, ano? Oo, baka, baka may ibang grupo na ka-tune in pala. Ayan. Anyway, so pagka-clear ang vision, nako malinaw na malinaw ang result. Kaya naman malabo ang resulta sa iba dahil wala eh. Walang, wala, wala, nakikipaglaban yung mga aso ko sa ingay ko. Ayan. Okay. Anyway, so ayan. When the vision and direction are clear, then certainly no dealers will arrive on their chosen destination. Yes! parang sa simpleng pagda-drive lang 'yan sa mga driver dito, 'di ba? Kapag kagabi tapos umuulan-ulan pa, 'di ba? Hindi mo naman nakikita yung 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 kalye, parang ang hirap mag-drive. Pero kapag ka malino na malinaw, 'di ba? Ang iyong dadaanan, alam na alam mo na yung pupuntahan mo ay ang narating din ng iba. Tama po ba? Tama po ba? Oo. Are, are we are we learning pa? Okay pa? Ayan. So dapat malinaw na malinaw ang kanilang vision. Ayan. Hindi kasi pwedeng ano lang eh, hyper ka lang. Hindi pwede kasi uh, naintindihan mo lang. Dapat makita mo rin yung, yung, yung drive ka ng kotse, balang araw. Dapat ka specific eh. Nagdadrive ako ng isang brand new Land Cruiser na kulay uh, uh, gray, ganyan titira ako sa isang magandang bahay na anim ang parto, na may kulay itim na gate, na may swimming pool sa gilid, na may malawak na garden, ganon. Dapat nakikita mo yung sarili mo na pupunta or titira or magdadrive sa bagay na Kung gusto mo naman travel-travel, dapat nakikita mo na sumasakay ka ng airplane. Diba? At ia-align mo siyempre yung katawan mo sa bagay na gusto mong mangyari. Ibig sabihin, may kaakibat na action po sa lahat ng yon. Hindi pwedeng nakita mo lang na nandun ka. Isasabay mo yung katawan mo. Nakita mo na mababago ang buhay mo doing this first Vita Plus business. So, dapat yung katawan mo naka-align doon. Ibig sabihin, gagawin mo talaga lahat. Tatrabahuhin mo lahat to. Magte-training ka. Kailangan ma-duplicate ka. Kailangan maparami mo yung sarili mo para yung inaasam mo na future makita mo, maabot mo, ma-reach mo, makuha mo. Okay? Great morning, champions! Uh, sana po kahit papano ay nakatulong po ako ayan, sa topic natin ngayon. So don't forget to activate your new dealers or leaders. Ayan. Bago po natin sila pahatawin. Importante. Activation. Parang SIM card lang naman yan. O pag hindi activated, hindi mo magagamit. ba diba? Oo. So, good luck on your activation uh, process. Thank you and great morning, champions! Thank you, thank you, thank you! Power! Oh, espiritu ng kasiglahan, ng kasipagan, i-activate pa kami. Ay, Kuya Bok! <laughs> Kuya Bok! Kuya Bok? Bok ingay! <laughs> yes! Power. Ah, power! Power! Oh <laughs>